Boss Gloids. Ba't natawa ka, Boss Gloids? Bakit 4 million people? Marvic Ibol, mega shout out. Uy, Marvic Ibol, ayan. May bago tayo. Marvic Ibol. Wait lang, lista kita, Marvic Ibol. Thank you, mega shout out, Marvic Ibol. Bago ka sa aking bahay, kadikit mo na ako, gwapa. Saan ka ba? Parang manay pasaway, mega shout out. Thank you, sis. Mega shout out sa'yo. Marvic Ibol ha. Bigyan kita sis ng ano, parang kilala ko si Marvic Ibol. Ate Vic. Parang nasa Espanya ka. Nandito ka sa ano? Sa Espanya, 'di ba? Parang ano kasi, sa Facebook kasi mayroon akong ano friend na Ibol. Si Ate ano. Guys, baka hindi nyo pa kadikit si Michelle Meet yung nakapina ano. Mega shoutout sa inyong lahat na nandito. Ayan, si Michelle Metz Rondahanon. Pwede kayong magbakas doon sa binaba ko, nakapina message. Ano lang kayo, may DAS raffle entry kasi yung pa-entry ko sa January 1. Baka gusto niyo dikitan si Michelle Metz Rondahanon o kaya mag-message kayo. Panoorin mabuti yung video, magbakas na nga yun sa video. So then the last na message is, na comment is ano, DAS raffle 2. Ayan. Marvic Ibor, yes, Ate Vicky to. Oy, Ate Vicky, kumusta? Mayroon ka ng whitey? Oy, welcome to Whitey World. Ate Vic, ay bigyan kita ng jacket. Matagal ka nang nagwa-whitey? Ay, thank you naman ha. Thank you naman, Ate Vic. Thank you. Bakit alam mo na nag-ano ako? Naka-live ako. Ilista kita ha. Hindi pa ata kita kadikit. Di ba nandito ka sa ano, sa Espanya, te? May jacket ka na. Pwede kang magbaba kung gusto mong magbaba. Ayan. Marunong ka na magbaba o matagal ka na sa YT? Ah? Kasi nakita kita ngayon. Thank you naman nate. Thank you. Kumusta ka? Di ba nandito ka sa sa Espanya? Saan dito sa Espanya? Wala akong YT. Wala kang YT? Netizen ka lang? Ay, mag-YT ka na te. Nakakalibang, nakakawalang stress. Nasa Bigo. Oo. Marami akong kakilala dyan. Kilala mo nga ata si ano si ano ba yun? Ano pangalan nun? Nakalimutan ko na. Yung Manay, mega shout out. Oy, tugang ko, salamat sa pagpunta, Elmoy Adel. Busy sa mga apo. Busy ka ba sa mga apo? Libangan ate. Tamsak. Thank you, guwapa. Thank you. Salamat. Ano, pahinga mo na, Elmoy Adel? Oo, naano kita ate, Marvic Ibol. Kasi sabi ko parang pamilyar ito sa aking apelyido. Thank you, Elmoy Adel. Thank you, guwapa. Kumusta? Wala, nagpa-entry kasi si Manay. Shoutout sa gabos na bisita. Ayan, kapapasok ko lang, dapat 8:30 ang pero 6 minutes bago mag 8:30 dito, nag-start na ako kasi nga tinatry ko. Okay lang ba yung sound ko? Naririnig nyo ako? Marvic Ibol, hi there. Ayan, nandito yan sa sa Espanya, si ate Marvic. Hindi naman daw siya nagwa-YT, parang netizen lang. Netizen. Thank you ate ha. Nagwa-YT na ako kasi nga simula nung nag-lockdown. Pero continuous yung trabaho pero ayun, napasok ako sa YT nung June.
Glow Sandelweed, winner. Ayan, si Gloy Sandelweed ang aking VIP, guys. Elmoy, magpa-entry ako. Magbakas ka dyan sa binaba kong si Michelle Mitron Dahanon. Ang ibinaba ko, sponsor sa load. Kung gusto mo magpa-entry, thanks and congrats, sikat ka na. Hindi naman ate, thank you naman ate ha. Ayan. Uy, sabihan mo yung mga kilala natin dyan sa Bigo, panoorin yung mga videos ko kahit walang kwenta. Ay, nako ate. Kailangan te. Tsaka naging libangan ko na rin kasi ate. Naging libangan ko na rin ate ang pag-YT habang nagtatrabaho. Tapos pag day off, natawa ka? sana nga no, para hindi na tayo magkudkod. Nagtatrabaho ka ba? Nagtatrabaho ka pa ba? Mahirap magkudkod ate. Lord Sanderlicker, hi, sabi ni Elmoy Adel. Elmoy Adel, magbakas ka dyan sa binaba kong dyan ako hindi na. Mabuti naman ate. Ayan. Busy na sa mga apo. Mabuti ka pa. Nagpipensyon ka na ata? Nagpensyon ka na? Pensyonada ka na te? Bakit nandyan ba yung mga apo mo dyan sa Bigo? Mag-music nga ako, wait lang. Kahit minsan na si CPR. Masyadong kasi ngayon ang lagi may CPR. Ay, nako. Si Lutski official. Hello po, mega shout at damtansak. Ayan. Lutski. Good morning na good morning gwapo. Nagising ka na? Madaling araw pa dyan Gusto mong magpa-entry gwapo ha? Magpa-entry ka. Andyan sa taas, mayroon si Michelle Mitron Dahanon. Magbakas ka na ayun sa video. Tapos, raffle to ang kasi para malista kita. May parapol si ate sa sa January 1. May mga cash, GCash, W8 saka load. Kada pasok ninyo, kung may bababa akong bahay, mag-i-entry kayo. Kaya, the more entry, the more chances of winning. May mga cash. Ayan, good morning din po. Yes po, ayan. Enjoy your YT, panoorin kita lagi, stay safe. Ay, thank you naman ate! Ayan, marami na akong netizen na Marami akong netizen na viewers. Thank you talaga ate ha. Ayan, sana yung mga taga mega shout out sa mga taga Bigo. Ayan. Pwede ko silang i-shout out, sabihin mo lang kung sino. Pwede ko silang shout out. Hindi ko na kasi sila nakakita, hindi ko na sila masyadong nakakausap. Saka sa Facebook, parang mga busy na sila. Ang si si Jenny lang, ang lagi kong nakikita sa Facebook. Sino nga yung galing dito? Sino nga yung galing dyan na nagpunta dito sa akin? Na taga-dait? Nakalimutan ko na Lutski, naintindihan mo si ate? Magbakas ka dyan sa nakapina yan? Titingnan ko. Sa binaba kong bahay. Diyan ako kukuha ng entry, gwapo, para may entry ka. Panoorin mo mabuti. Hello all, sabi ni Elmoy Adel. Ayan, tingko gwapa.
Yung humba ni Michelle, panoorin mo. Doon ako magkukuha ng entry. Dito lang, Manay. Sige lang, gwapa. Sige lang, gwapa. Tapos ka na bagang magpa-entry sa'yo, Elmoy Adel? Ano bang ano ko doon? Ano ko sa'yo? Hindi kita na ano kasi masyadong maaga yung ano mo. Yung LS mo, iba yung oras. Umpisa ko ng trabaho. Mega shoutout sa sa limang nandiyan, guys. Antay tayo kung may mga papasok pa. Ayan. Thank you, Boss Gloids Channel. Thank you, thank you. Wala kang subscriber, Ate Marbit? Host, kanino yung kay Michelle Mitz Rondahanon. Yung humba niya, doon ako lalagyan mo ng das na, raffle 2. Para doon ako kukuha ng entry. Ililista kita. Pag walang raffle, hindi kita, kailangan may raffle 2 ang message mo sa last na message. Sa lahat, sa last na comment. Titingnan ko, gwapo, titingnan ko. Doon ako kukuha. Sponsor natin yan, load. Mayroon load, GCash, cash, saka WH ang mapapalanulan. Ayan. Ayan, Melinda A. Tamsak Dansis. Mega shout at guwapa. Salamat. Ayan si Melinda A. Nandito rin yan sa Madrid, guys. Ayan, yung nakapinamis, na bahay kay Michelle Metzrondahanon, ang ating sponsor sa load. Ayan, magbabakas kayo, guys. Panoorin yung video niya. Tapos bago magbakas, then ang last na raffle 2 ang ilalagay, guys, para may entry kayo sa sa Grand LS namin sa January 1 ni RPTV. Ayan. Thank you, sis Melinda A. Thank you, thank you. Salamat sa pagpunta. Naririnig nyo ba ako? Klaro yung boses ko? Mayroon pa akong isang sponsor sa load din. Pero unahin ko muna si Michelle. Lutski, doon ako titingnan ko, gwapo. Kaya magbakas ka doon. Maglilista ako. Boss Gloids, kita mo na control room host? Hindi, alin? Hindi ko kita nakita. Anong control room? Hindi ko kita mo na. Hindi. Saan yung control room host? Ala, si Boss Gloids, ano yun? Punta ka sa studio, then video. Studio. YouTube studio. Wait lang. Ay, studio lang? Studio? Wait lang. Elmoy, thank you, guwapa.
studio din video. Wait lang, Boss Gloids. O, YouTube Studio? Tingnan natin. Studio? In video. May symbol diyan. Din videos. Then, pagkatapos, puntahan ko yung live. Okay na, host. Done na. Ayan. Sige, sige, gwapo. Titingnan ko. Nandito ako. Ayan, 1 minute. Lalagyan mo ng raffle. Raffle, Lotski TV Official, raffle 2. Raffle 2. Nandiyon sa description, ay sa para alam ko kung ano yan. Sa Mega Love Million shoutout. Ayan, Mega Love Million shoutout. Mega shoutout. Ang aking member na si SM Diaries. Ayan, wait lang ha. Ibaba ko yung Lotski, baka hindi mo pa kadikit si ano yan? Si SM Diaries ng UK. Aking member, gwapo. SM Diaries, just drop by. Ayan, thank you so much, SM Diaries. Ayan, thank you so much. Lutski, baka hindi mo pa kadikit ang aking member na si SM Diaries. Ano sabi ni boss? I-click mo yung symbol na control room. Wait. Control room. Saan dito? Pumunta ako sa video. Saan ko makikita yung control room? Boss Gloids. Studio? Control room. Saan nakalagay? Thanks, host. Ayan. Thank you so much, SM Diaries. Ayan. Thank you, amigo. Nasa video kasama $sign. Okay. Okay. View in live control room. Then, after, hello, Joyce Craft and DIS. Hello, ate. Yahay, nakaabot. Ayan, kaumpisa ko lang, gwapa. Thank you so much. Lutski yan, mga member ko ha. Ibaba ko lang. Wait lang, Boss Gloids ha. Baba ko lang ha. Click mo yung. Okay. Sige. Click mo. Sige. Click ko. Then after, okay, host, tama ba yun? Ayan, wait lang. Kasi tinitingnan ko, wala naman raffle to. Tig-ano mo siya, tig-edit mo na. Edit mo nga, gwapo. Edit mo para alam ko kung ano. Kasi para malaman ni Michelle na pinanood yung videos niya. Sige na, gwapo, Lutski. Pumasok na, Boss Gloids. Ano na? After nang kiklik ko, lalabas yun. Lalabas ang alin. May lumabas. Nasa na ko? Nasa YouTube na. Ano nangyari? Bakit ganito? Aray ko. Ano ang dapat tingnan ko dito? Lalabas yun. Nasa control room ka na. Oo, nasa control. Picturean ko. Oo, nasa control room na ako. Ikaw, Boss Gloids, ang dami mong alam. Aray ko. Nandito na ako, Boss Gloids.
Ano na, after ng ano, may dollar sign. Aray ko, may dollar sign. Saan ang oh, may dollar sign. I-click mo yung testing. Ano? Aray ko. Ano talaga si Boss Gloids? Testing? Where is the testing here? Nakita ko ano. I-click mo yung testing. Saan dito? Click mo yung dollar. Dollar sign. Dito sa ano, insert. Dito may ads. Ang sabi niya, Then? Okay na. Naano ko na. Naklik ko na. Hello, mega shout out. Mel TV Idol, mega shout out sa'yo. Ayan guys. Lutski, ayan, Tansak with Kalimbang. Ayan, si SM Diaries, dikitan mo na, Lutski. Marami kang may isda, Lutski. Maraming bago. Yan, lumabas na. Nag-ads na dito. Wow! Ganon? Hayaan ko lang to, Boss Gloids. Na nandito ako sa sa room. Nalipat ka na pala ng time host. Ay, Idol, hindi naman totally nalipat. May pa-entry lang si Bicolana, kaya may Tuesday and Thursday akong LS. Walang problema, gabi na dyan sa Saudi, walang problema Idol ha. Magpahinga rin tayo. Kaya lang inaano ko kasi may pa-entry ako. Kaya nag-LS ako kung gusto niyo. Hindi ako nalipat kundi parang nadagdag lang. Ayan, tinamad na ako mangista host, grade 2 na ako. Naging back to normal ako dati, laga sobra. Okay. Magsipag ka lang, Lutski. Kilala mo si Battle Diary? Hayaan mo pag mag-message ka nga sa akin kasi papuntahin kita doon sa pinapunta ko kay Battle Diary para madagdagan ng marami yung banana mo. Ayan, i-click mo yung Jedal pag gusto mong magpahinga. Ha? Ay, ganon? Magpahinga talaga, boss? Bakit? Gilid lang to, host. Ayan, sige, Sige, Idol. Lalabas na, Gods. Okay. Dito sa amin. Ay, ganon, Boss Glows. Hindi ko makita. Ay, ganon ba? Ay, ganon pala yun. Ay, thank you, Boss Glows, ha. Ako din, yung last 3 days ago, nadagdagan ng 15, nalagas lahat. Kaya balik na naman ako 678. Ayan. Sa'yo hindi. Sa akin hindi. Sa inyo lang? Thank you, host. PM mo na lang ako pag naka-open ako or hindi ako busy. Ayan. Sige, Lutski. Pero dikitan mo yung mga dyan ha, mga member ko ha. Guwapo. Ayan si Boss Gloids. Nadikitan mo na ba si Boss Gloids? Ayan si Mel TV. Si Idol. Nag-ano yan? Nag-ELS yan. Baka hindi mo pa kadikit. Marami din doon banana. Sipag ka lang. Magsipag ka lang. Kasi mahirap kasi ngayon ang pangingisda, guys. Mahirap talaga. Kaya sipag-sipag lang. Ayan, si SM Diaries na dikitan mo na, gwapo. Kasi tingnan mo si The Battle Diary nasa 400 na. Tulungan kitang papuntahin kita doon sa kilala namin ni Boss Gloids. Kaya dikitan mo si Boss Gloids. Baka hindi mo pa okay, thank you, Lotski. Painitin ko muna before magbisita. Ayan. Kasi hindi naman yan hindi naman mismo yung link ng video ang binababa ni Nightbot, yung bahay mismo. Kaya magpipili kayo doon ng ayusin mo lang ang pagbakas. Ililista na kita, may entry ka na may entry ka na, gwapo, ha? Jesus, dating dikit ko na yan si Boss Gloids. Okay. Rosie's Lover, thumbs up dan host. Mega shout out sis, mega shout out. Magbakas kayo guys dyan sa nakapi na na bahay kay Michelle Mitz Rondahanan. Rondahanon. Ang aking sponsor sa load. May pa-entry ako guys. Mayroon cash, GCash, load, saka
WH ang ano, ang mapapalanunan. January 1 ang ano yan. Kaya mag-entry kayo guys. Lutski, na-edit mo na ba yun? May raffle doon ang ano mo? Lagyan mo ng raffle 2. Kasi ano yan, raffle 1, raffle 2, yung mga entry 1, parang ganun, entry 1, entry 2. Pag marami kang entry, mas maganda. Malay mo manalo ka. May libo din doon na ano, mapapalanunan. Nasaan na yung humba ni Michelle? Ayan, roses dan, tamsak dan. Ayan, thank you, Sisi. Yes, host, raffle to nilagay. Wow, sige. Ganon ang gawin mo. Ano? Ayan, may entry 1 ka na. Sa susunod na ano, magbakas ka uli, may entry ano ka na. Kasi nakapa-entry 1 na kasi ako nung mga nakaraan, mayroon ng mga ano hindi ka ata nagbakas. Pero ilista kita, may entry 1 ka na. Ayan, Mel TV, nagbaba ng kanyang bahay. Baka hindi mo pa kadikit yan. Nag-i-elis yan, marami ding tao doon. Ay, si Boss Gloyd, so may dalawa ng entry si Boss Gloyd. Ako hindi ako nagbakas doon sa iyo, Boss Gloyd, kagabi. Ayan, wait lang. Si Boss Gloyd, so pag nanalo si Boss Gloyd, kay ano din to? Kay Natrimed, kay Boy Charot. Ano, Boss Gloyd? Hirap din magganitong ano, mga parapol-rapol nito, maglista ka. Ayan. Ay, ganon. Para makabago na naman telepono si ano, Boss Gloyd. Si, ano yan? Si Tugang Boy Charot. Kawawa naman, sira na naman yung telepono niya. Lutski. Araw-araw ka ba nangingisda, Lutski? Si Batal Diary, naka 400 na siya. Hindi na ata nalagas. Manay, nakalimutan ko, premiere pala ako in 20 minutes. Eh, pwede pong mag-promote. Ayan, sige lang, baba mo gwapa. Puntahan natin yan. Puntahan natin. Babaan natin. Wait lang, hanapin ko lang yung ano. Entry ni Lutski. Nasaan na si entry ni Lutski? Hindi ko na nakita. Ayan. Lutski. Ayan. Baba mo, gwapa. Baba mo. Puntahan natin. Thank you sa 10 million people in the house. Guys, gusto niyo magpa-entry, mag-ano kayo doon sa ano, sa bahay ni Michelle. Doon ako magkukuha ng ano, ng entry. 3 days na akong nagpahinga host muna nung nagas ni 70 ka, sayang, hirap mangisda. Ako lang kung araw-araw nga mangisda, gusto ko mangisda talaga. Dahil alam mo, gusto ko rin tumaas yung banana ko kaya lang talagang hindi kaya ng power ko na talaga. Ang daming sinusupport. Tapos, may trabaho pa ako. As in, may trabaho. Ayan, Roses Lover, sis. Thank you, Noted Lotsky. Balikan kita, sabi ni Mel TV.
Elmoy Adel, baba mo yung gwapa ng ano, baba mo yung bahay mo. Puntahan natin. Eighteen minutes pala. May 18 minutes. Dito lang, Mi. Thank you, sis. Salamat, ha. Mula nung nilagas host, hindi kaya ako overdikit host. Pwede ba? Baba ako ng link. Sige, Boss Glods, baba. Anong link? Ayan, di ako makalabas sa isa. Ayan, sige lang, sis. Roses Lover, thank you so much, sis, ha. Baba ka, Boss Glods. Anong bababa mo, Boss Glods? Nasaan na si Elmoy Ade? Baba mo yung bahay mo, gwapa. Baba mo yung bahay mo, 17 minutes. Ay, siguro mga 5 minutes na lang muna. Para ano, para maka-attend sa premiere mo. Bikaado Vlog, thumbs up na sis. Ayan, dito po. Baba mo yun. Pagkitesting nga kung ano nyo kung gagana. Alin Boss Glods? Ayan. Wait lang ha. Si Sis Rebecca Lotsky, nadidikitan mo na ba? $14 million people in the house. Thank you. Ayos, my ads. Oh, thank you, Boss Gloids. Thank you. Ano yan? Wala bang ano? Okay lang ba yan, Boss Gloids? Ayan, guys, patamsak naman sa premiere ni Elmoy Adel. Yung mga hindi pa kadikit, padikit naman, guys. Okay na, Boss Gloids. So, hindi tayo maano yan. Okay lang ba yan? Ganun pala yung Boss Gloids. Saan mo na naman yan? Bakit sa akin wala? Dito sa aking isang tab, ay yung isang sa iPad ko, yung isang channel ko ang naka-on. Kasi dito ako sa isang channel ko nagka-command kay Notboot. Guys, patamsak naman sa ni Hans Daddy Z, ayan, tamsak at ayan, salamat sa patamsak. Wow naman, ka-game. OMG, si ka-game naman, pa. Ayan, thank you naman. Mega shout out. Gising na. Gising ka na. Ayan, sa Pilipinas, gising na. Thank you so much. Salamat sa sa pakulay. Di yata lalabas pag pareha IP. Okay, Boss Gloids. Okay. Oo, kasi nga, nakaon ini itong aking isang, account. Kasi dyan ako nagkakaman. Wala man pumapasok. Ayan. Thank you so much, Kagame ba? TV. Wala na palang channel. Ayan. Thank you so much. Patamsak naman. Ayan na. Thank you so much. Salamat, Kagame. Guys, patamsak naman ang aking member, si Sis Rebecca Ado. Ayan, shout out. Long time no see. Long time no see. Oy, hindi kaya. Kala mo lang yun. Long time no see. Baka ikaw. Nagbibidya ako sa'yo. Ala ka dyan. Kanina, kabidya ako eh. Hindi lang ako nagbakas. Ayan, thank you so much naman sa pagpunta sa aking Guys, patamsak naman sa premiere ni Sis Rebecca Ado. Ayan, thank you so much. Elmoy Dan, nasa you with Kalimbang. Ayan, Lotsky TV official. Thank you so much, gwapo ha. Salamat. Guys, ang ating super chatter ha, ibaba ko. Saka member ko din yan, si Kagame. Tama kaya itong aking command? Tingnan natin. Kung lalabas ni Nightbot. Ayan, we could busy lang din since then pero we are good. Ayan. Dito po muna ako nag-i-edit lang. Ayan. Sige lang Hans, Daddy Zay. Ayan, thank you so much ha sa pagpunta. Ay, nasa Europe din kasi to si Hans, taga Bicol din to. Parang hindi ata. Mali ata yung ko. Di ba hindi nilabas ni Notboot eh. Wait lang.
hindi niya nilabas si ano. Ayan. Congrats sa monetization ni Sir RPTV. Ayan, salamat naman. Salamat sa inyo. Wala nga, hindi masyadong nakakapag LS kasi may trabaho. Minsan-minsan lang. Minsan ako ako nag-LS sa kanya. Thank you. Ang aga mo atang nagising. Ka-game. Host, papuntahin. O sila bukas sa LS ni Kagame. Maraming maisda doon. Ayan, sige. Oo. Ito si Lotski. Gusto kong tulungan si Lotski kasi nga yan eh. Tagal na yan sa akin eh. Sana Kaya nga, imi-message ko sana si Lotski na papuntahin doon. Kagaya ni Battle Diary. Boss Gloids. Wait lang ha. May anuhin ko lang yung ating super chatter guys ha. Ayan, dikitan ninyo guys. Wait lang. Ka-game ang nandito eh. Ka-game lang nandito. Okay. Talaga minsan nakakalimutan ko na pag hindi ko Lutski, anuhan mo ito. Dikitan mo to, ang ating super chatter and member ko din. Harang si Sis Rebecca. May work ako ng gabi now. Ayan, may work pala. Itong aking support, member, Lutski, para makapunta ka bukas, para dumami yung banana mo. Sana makagraduate na ako. Sis, Helen, dikitan mo ito si Kagame ba TV. Kung gusto mong makagraduate, punta ka sa LS niya. Lutski, dikitan mo tong binaba ni Nightbot, Kagame, saka ang ating super chatter, si Kagame ba TV. Ayan, kung gusto mong madagdagan yung banana mo kasi hirap na hirap siya, punta ka sa LS niya bukas. 2:00 ng hapon ata yun. Oo, 2:00 ng hapon. Iyan binaba ni Nightbot sis. Punta ka para makagraduate ka. Pero mag-i-stay ka talaga doon kasi kailangan mag-stay doon. Hindi pwedeng paalis-alis ba? Ayan, saka yung iiwan kita. Ayan, sige sis. Binaba ni Nightbot sis, please. Paano naman? Pa-support naman. Padikit naman sis, padikit. Kilala mo ko, di ako naalis. Ayan, sige sis, ayan, para maano kita. Binaba ni Nightbot ang channel niya, dikitan mo siya, magbakas ka na ayon sa video, maghanap ka lang ng doon. Para makagraduate ka na, kunti na lang yung sa'yo. Ayan, si Lutski, dikitan mo to Lutski. Andyan ka pa ba Lutski? 13 million people in the house, Yoko, sabi niya, Roses lover. Kayo nag-stay sa akin. Ayan. Lutski, Dan Tamsak, Hans Dadensi, and Kalimbang all. Ayan. Thank you so much, Lutski. Lutski, may binaba si Nightbot, ha? May binaba si Nightbot. Puntahan mo ito, gwapo. Ito yung sasabihin ko sana sa'yo sa sa Messenger. Kasi nag-aano nga siya eh, kawawa naman. Alam ko may trabaho din ito eh. Register kayo dito, sabi ni Boss Gloids. Ayan, guys, naman, ayan, binaba ni Boss Gloids, mag-register kayo, i-click niyo yan. Araw-araw lagas, dapat tagal na ako tapos. Sis, dikitan mo ito, or kaya mag-ano ka dito kay Boss Gloids na binaba, mag-register kayo. Punta kayo doon para maka-graduate na kayo kung gusto ninyo. Mahirap talaga ngayon kasi naglalagas, hindi kagaya noon na hindi masyadong mahirap mangisda. Gracia Vlog, thumbs up Dan. Ayan, thank you. Wala pang Dan. Sorry naman, may Dan pala. 4 na yung mata ko. Thumbs up, mega shoutout. Gracia Vlog, thank you, guwapa. Ay, nasa harang pa pala siya. Hindi ako marinig. I'm boot talaga. Ayan, si Mel TV. Idol, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, nag-LS din to si Idol. Kaya lang, hindi consistent ang kanyang LS. Guys, padikit naman. Marami ding tao dyan. Ayan, mahigit din 30 pag nag-LS ito. Di makaalis sa ang original host.
Okay lang gwapa, okay lang sis Helen. Thank you so much Ate Helen ha. Ay sis Helen. Andito rin yan si sis Helen sa Roses Lover sa Madrid guys. Ayan si Michelle nandiyan na. Michelle. Wala naman video host ang binaba ni Nightbot. Walang video? Wait lang ha. Ayusin ko lang. Bakit walang video? Tingnan ko uli ha. Maghahanap ka lang ng Maghahanap ka. Ala, nag-ano ka na? Start ka na ba? Wala, nandyan na si Elmoy Adel. Hindi na ako nakaano. Wait lang ha, gwapa. Nabisi na si Manay. Channel kasi yun. Oh, channel yun. Mag-ano ka, maghanap ka ng babakasan mo. Ay, hindi pa. In 7 minutes. Baba mo, Elmoy Adel, yung bahay mo, gwapa. Para alam namin na 5 minutes, 3 minutes. Ayan. Tapos na ba o hindi pa? Hindi pa tapos. Baba mo. Wala talaga yun kasi bahay mismo yun. Ikaw magpipili kung saan ka magbabakas. May binaba si Boss Glords. Ayan, tatawagin yung YTC nyo. Pag wala kayo, di kayo ibababa. Ayan. Sabi ni Boss Glords, basahin mo yung mga binabasan, mensahe ni Boss Glords, Lotsky. Tingnan ko nga. Kasi bahay talaga yan. Yung mga hindi pa kadikit, please padikit naman. Gracia Vlog, thank you, gwapa ha. Salamat sa iyo. Thank you. Ayan, nandyan si Michelle. Yung mga hindi pa kadikit ni Michelle. O kaya pa-entry dyan. Bakasan or panoorin yung video ni Michelle. Nandoon, raffle raffle to ang last na message ninyo para doon ako kukuha ng entry. You're welcome, Sisi. Thank you so much, Gracia Vlog. Baba ka, gwapa ng bahay para maisda ka. Tamsak na sis. Thank you sis Rebecca Ado. Thank you. Guys, yung mga ako na magbababa sis Rebecca. Alam ko may kasi pinuntahan ko na yung kanina nung nandun ako kay sis Victoria yung mo, yung premiere mo. Wait lang sis. Mega shout out everyone. Sabi ni Michelle Mitsrundahanon guys. Hala, anong nangyari na sis? Ay, kala ko natapos na yung mo, premiere ni sis Rebecca. Nasaan na yung premiere mo? Ay, naku. Kala ko tapos na. Sabi ko, hindi pa to Ayan, hi! Sabi ni si Roses Lover. BG po, working. Sige, ka-game. Tay, baba ko na lang yung bahay mo. Thank you salamat. Sis Rebecca Ado, thank you. Guys, pa sa naman sis Rebecca Ado, ang kanyang premiere, guys. Then after ng si Elmoyadel, mayroon siyang premiere within, 7 minutes pagwapa, di ba? Ayan, thank you so much. Yung mga binababa ni Nightboot guys, please pa-support naman pa-support naman. Lutsky, yung binaba ni Boss Gloids, mag-entry ka doon, ay mag-register ka doon, ha? Para madagdagan yung banana mo. Para hindi ka masyadong, pagod na pagod siya, nalalagas daw, grabe. Di makaalis-alis sa 100, kawawa naman. Lagasan kasi ngayon taglagas, kasi nga, utom dito. Utom man ngayon. Hello na host, hahaha, ayan. Maghapon na akong nangisda. Ayan. Kapakasipag mo naman sis. Kahit may trabaho sis.
Guys, premiere ni Sis Rebecca, patamsak naman. Please, patamsak naman ang aking member, Sis Rebecca Ado. Premiere niya, guys. Yung mga hindi pa kadikit, padikit naman, kisis. Tsaka yung ano ni yung bahay ni Michelle nandyan sa taas. May isang video dyan, doon kayo magbabakas. Entry, guys. May mga may libong-libong man doon. Ayan, malay nyo, guys, manalo kayo. O, di ba? May load, GCash, WH, mayroon. Sponsor natin, guys, sa load, si Michelle Mitsrondahanon. Oh, so, suporta naman amo ko. Ah, talaga. Good, good sis. Di ba? Hello, hello, sis! Ate, touch of beauty. Mega shout out. Roses lover Dan, my friend with Kalimbang all. Ayan, harang pa. Nasa harang pa si ate. Puntahan natin, guys, si Elmoy Adel. Si Elmoy Adel may premiere. Paano naman, guys? Babaan natin, guys. Babaan natin, Elmoy Adel. Ray Vlogs! Hello, everyone! Fish me. Ayan. Si Ray Vlogs, saan ko to na Kanina ata to eh. Oo. Kay Kay Helena. Ayan, thank you, Ray Vlogs. Mega shout out. Ayan, binigyan kita ng jacket. Pwede kang magbaba ng iyong bahay. Babaan natin, guys, si Elmoy Adel, ang kanyang premiere, guys. Hello, everyone. Sabi niya, mega shout out. Love shout out sa iyo, guwapa. Sis Rebecca, thank you. Di ka na sis masyadong nag-i-LS, sis Rebecca. Asaan na yung bahay ni Elmoy? Pababa naman, guys, sa bahay ni Elmoy Adel. Premiere niya. Andun na si Joyce Craft in DIYs. Ayan. Thank you so much. Guwapa, thank you ha. Salamat. Nandito amo ko lalaki sis, busy pag andito siya. Okay. Mahirap kasi talaga sis, alam mo, mahirap talaga. Ako hindi ko na alam, minsan sabay-sabay yung mga member kong minsan bigla na lang magpa-pop up, may premiere, may LS, halos sabay-sabay sila. Pag sa trabaho ako, 2 account ko, mabuti may isang cellphone ako na isa. Kaya minsan 3 na susupport ko sabay-sabay. Pero hindi naman lagi, kasi siyempre may trabaho yung kamay ko. Ang nagtatrabaho, siyempre kung dut-dut ka ng dut, wala kang matatapos na trabaho. Mag-travel siya, mag-LS ako ulit sis. Okay. Ayan. Ako naman, laging wala sila maghapon. Pero minsan nauwi yung lalaki, hatid sundo ko yung alaga ko. Kaya takbo, baba, taas, ganun. Pero wala kailangan talaga. Kailangan na babalance yung oras talaga. Ray Vlog, baka gusto mong magpa-entry, may nakapin dyan na si Michelle Metsrondahanon. Ayan, mabuti ang video. Doon ako kukuha ng basahin mo ang nakapin dyan sa taas. Nakapin Michelle Metsrondahanon, sponsor natin yan ng load. Panoorin mo mabuti yung video niya. Magbakas ka. Ayun, the last na Das Raffle 2. Ayan, tamsak dan ate ko. Ayan, gising na mga nasa Pilipinas.
Ayan, Cassandra, gwapa. Thank you, gwapa. Ayan, hindi ka pa ba natulog o natulog ka na, nagising ka lang? Ayan, ang aking member din yan, guys, si Cassandra. Alexa. Ayan, mega love shout out everyone, mama. Ayan, ay sorry, mali ata yun na ano ko. Ayan. Das Raffle 2 ang ano ilagay sa last na message mo, ha? Ray Vlogs, para may chance kang manalo ng cash, GCash, load, tsaka WH. Nagising ako, ate ko. Okay, gwapa. Ayan, maaga pa dyan, maaga pa. Para mga alas 3 lang ata. Parang ganun. Anong nangyayari doon? May technical difficulties yung ano ni video ni Elmoy Adel. Hoy, gwapa, anong nangyari? Difficulties ba gayon? Anong nangyari? Elmoy? Ayan na. Eh bakit? Akala ko difficulties ang nakalagay sa akin. Thank you, Boss Gloids. Thank you, Michelle. Tamsak ulit, ate ko. Thank you, gwapa. Pretty Alexa love. I don't GCash po. I live here in the U. Wow! Ayan. Pwede mo siyang ipangregalo, sis Ray Vlogs. Ayan. Uy, may WH naman na, na para may mapapalano na WH kung gusto mo. Pero pwede mo siyang i-donate pag nanalo ka. May entry tayo, guys. May entry. Welcome, ate ko. Thank you, gwapa, ha. Pretty Alexa. Kagabi ata na play kita uli. Kagabi. Hayaan mo pag every other day ako kasi pahinga yung computer isang gabi. Every other day i-play kita hanggang sa maka-apply ka uli, ha. Apply talaga. Para pag okay na lahat. Para naman yung ibang susunod na yan. Titingnan mo si Sheva, si Sheva, naka-ano na siya. Kaya sipag-sipag lang. Mag-LS ka pa rin, gwapa. Mag-LS ka pa rin. Ayan, sinabihan ko na rin sila, Elena, na na i-play ka pa rin. Kunti lang naman. Ilan ba ang kulang mo, Prita Alexa, sa WH? Ilan, gwapa, ang kulang mo pa? Pwede pala sa Oman mag-night out. Kala ko sa Middle East hindi masyadong Okay lang, ate ko, basta try ko bukas, ate ko. Wala na, ate, more than 4,000 na. Okay. Di good. Sige lang, mag-relax ka lang, pa-LS lang. Ayan. Ikunti, di ba? Ayan, thank you so much. Ayan, mega shoutout, Ivan Chur, harang ate, tamsak. Ay, nasa harang. Wait ko na lang next month, ate. Ay, good, gwapa. Akala ko kulang ka pa ng WH. Okay. Wala na palang problema. Pero LS ka pa rin para malibang ka. Tapos at least mayroon kang nakakausap na mga kaibigan. Diba? Ayan, positive lang tayo. Positive lang. Basta may yan. Makakarating din tayo sa sa pagkamuni. Ayan, samahan nyo muna. Ayan, wait lang. BG muna ako, ha? Ayan, sige lang, Ivan, BG lang. Ayan, thank you so much, gwapa. Salamat. Ayan, ang mga taga-US kasi kagigising lang yan eh. Kagigising lang. Umaga na doon eh. Tapos kami naman patulog. Thank you. Ayan, mga friend natin yan ng mga taga-US, guys. Padikit naman padikit naman Lutski, nandyan pa si Lutski. Ito si Mera Luna. Ayan, bagong member natin pati, saka si ayan, opo, ate ko, minsan nasa labas may nag-ilis. Oo nga, kanina sabi ko sabay-sabay kayo. Si Helena, si Renato, tapos nag-pop up ka. Hala,
Sabi ko, bakit sabay-sabay yung tatlo? Saglit ka lang naman sa labas ka. Ayan guys, si Kabayan guys. Bagong member ko to guys. Baby pa yung bahay niya. Please pa-support naman si Kabayan ha. Baka hindi nyo pa kadikit. Si Kabayan guys, bagong member natin. Then si Maraluna, nung ano lang siya, Martes. Ayan. Pa-support naman guys. Baby pa yung bahay ni Kabayan Helping Hands guys. Lutski, dikitan mo lang yan, gwapo. Mangista ka lang, gwapo dyan. Andun pa kasi sa isang premiere yung iba. Ala, sa Oman pala, Elmoy Adel, para din Espanya, ha? Nandyan kayo sa malapit sa Cali, nagtumaralgo kayo. Ay, nagtumaralgo sa yung parang nag-unwind kayo sa labas. Yung sa restaurante na sa may Cali din. Parang dito rin sa, sa Espanya. Para ka na rin niya ano ba yun? Nag-premiere o kaya nag-upload pag maiksi yung ano mo. 'Di ba? Nagkakain ako ng salad, guys. Kasi nagawa ako ng fruit salad. Kasi may condense kasi akong nabuksan tapos matagal na naman magagamit. Pag matagal na nasa ref, nasisira. Kaya ginawa ko, nagbili ako ng fruit cocktail. Tapos inano ko ng Andyan pa ba si Lutski? Nandoon ata sa isang Andyan pa si Lutski. Nandyan pa. Ayan, tapos na. Tapos na si Elmoy. Oh. Andun pa sila Boss Gloyd saka si Michelle. Marami din supporter si Elmoy Adel. Marami din Lutski, dito pa ako host, nakinig lang ako. Ayan, Hans Daddy Z, ayan, salamat po. Thank you, gwapo. Ito si Hans Daddy C, nag-i-Ellis din ito. Dito na ako. Nandoon kayo Nandoon kayo sa Oman. Nagtumaralgo kayo. Andun si Michelle. Andun rin ako Pwede rin palang maganon sa di ba sa Oman, di ba din yan, mga sa Middle East din. Pwede rin pala silang maganon. Na para ding dito sa Espanya, diyan pag mainit, pag summer, nandyan sila sa labas, nakalamesa, nagtutumar-algo, yung mga painom-inom ba. Nakasang oras na ako Beka, dami pa case dito. Dami pa din sis. Kami dito rin at sis Rebecca, dito sa Espanya, marami din. Naka-lockdown kami pero ang mga tao ang mga tao nasa labas naman, pwede kang mag-shopping, pwede kang basta around lang Madrid. Basta Madrid lang sis, hindi ka pupunta sa ibang lugar ng Espanya, pero dito lang sa loob pwede. Here na harang. Ayan, sabi ni Michelle. Wala pa nga akong nag-off. Takot ako. Okay. Kami sis, di man mga takot yung tao. Hindi na takot. Dati ako, grabe talagang takot ko. Pero, dati noon, nakagwantis pa ako. Lumalabas, hindi talaga ako as in gwantis talaga. Tapos yung nervyos ko. Pero ngayon parang, gano'n na talaga Kasi pag inano ko sa takot yung sarili ko, nervyosa pa naman ako. Mahirap.
Kasi nung una talaga, as in talagang nervyos talaga ako. Hindi yung Lunes hanggang Biyernes sis, ang kaba ko. Hindi talaga ako mapakali, parang ang bigat-bigat ng papunta ako sa trabaho mag-aano, pero 'pag Biyernes na ng hapon, excited na ako kasi hindi na ako lalabas 'pag Biyernes na ng hapon hanggang Linggo na ng ano 'yan, Lunes na ako lalabas niyaan. Lalabas lang kasi si Ray minsan, mag-aano, mag-CRPTV, bibili lang ng pagkain namin. Nung unang-una talagang lockdown na wala talagang tao sa kalye, makita mo dati ano, nagvi-video pa ako 'yan, walang tao talaga diyan sa kalye, as in tahimik. "Thank you all," sabi ni Elmoy Adel. Yung iba okey lang, marka, bahala. Oo, pero ngayon dito parang hindi na rin ano, parang wala na yung mga takot nila, buti nakakain sila sa labas. Alam ko close pa makapaspo dito. O si Elmoy Adel nasa ano 'yan, Oman? Ano 'yun ano, Elmoy Adel, ngayon ba 'yun? Yung premiere mo? Puwede kayo makaano sa labas? Dito gano'n. Kaya nga, sabi ko parang hindi istrikto doon sa ano, kasi dito talaga sa Madrid, kahit lockdown kami is ano, gano'n. Puwede kaming halimbawa diyan sa kalye, may mga nagtutumar-algo, kumakain sa labas, may mga lamesa sa labas, para may distansya lang. Kung tatlo kayo, tatlo lang kayo tapos may espasyo na naman ang ano. Wala na akong music. Ano 'to? Saan ka sa Muscat, Elmoy? Buti nakakain sila. O siyempre dalaga kasi minsan, pero si Michelle nga din 'no, takot man 'yan magagala. Dati talaga ako ayokong lumabas. Dati pa nga 'pag hapon na 9:00 ba 'yun, 7:00 ba, day? Nag-aano, nagkakalimbang ng mga nag-iingay yung mga nasa bahay. Yung kasagsagi ang ano. Pero ngayon, parang wala na sa kanila. Ang mga bata ano, face to face ang klase. Naghahatid sundo ako. Parang normal na ano, na may ano lang kami, may face mask. Kasi pwede kang maggala pwede kang mamasyal, pwede kang ano 'yan, dito online sila. Oo nga, sa Pilipinas online din, pero dito sis hindi. Kahit yung alaga ko 4 years old, may 2 years old na mga ano, ano 'yan, infant talaga. Nakaano sila sis, sa school talaga sila, dito. Dati noong nakaraan, oo, pero nung nag-start sila ng September, talagang face to face na. Pero marami pa rin ano ngayon, marami pang ano, sampay. Sampay lang? Okay Michelle. Ayan, makalabas lang ako, mag-grocery stock namin once a month. O dati nga sis, ganun talaga kami, ganyan. Nung nakaraan, yung unang-una talaga, taas in talagang nag-lockdown talaga, walang tao sa labas. Pero ako araw-araw yung pasok ko sis. Araw-araw yung pasok ko. Tapos, nerbiyos. Lagi akong nakagwante sa kami. Ay, Diyos ko talaga, as in. Takot na takot. Yung nervyos ko ba, yung masyado akong pagdadating na ng Lunes talagang yung nervyos ko. Pero ngayon parang nawala na kasi sabi ko, pag takot, mamatay ka sa takot, hindi sa corona. Parang ganon ang inisip ko. Kaya inilis ko talaga yung nervyos ko sa sarili ko. Dito ganon din minsan, mag-curfew pa. Minsan hindi naman sinusunod dito sis, alam mo. Hindi ano.
Matitigas din minsan ang ulo, lalo na yung mga kabataan mismo. Nung unang-una nga, nasita kami ng pulis. Kasi galing ako sa trabaho tapos pinasyal ni Ray yung mga bata. Parang sinalubong na rin nila ako kasi malapit lang trabaho ko. Umikot lang yung pulis, nasita ako. Sinita kami kasi hindi pwedeng hindi pwedeng 5 sa pamilya, dapat 3, 4 lang or may 3 bata, isang matanda lang. Sakto naman na sinalubong nila ako galing sa trabaho hapon. Ayan, magluto lang ng lunch ate. Sige lang Diyos. Ayan, thank you. Multa, wala ka pang mas, labas-labas ka. Oo, dito, ganun din sis. Pero nung nasita kami, dahil nga dapat 4 lang ang tao, hindi naman ako inano. Sabi ko galing ako sa trabaho, pero kinuha pa rin yung pangalan ko. Nilista pa rin. Dito sa Muscat ko mismo, sabi ni Elmoy. True yan ate, kung nung April, May, June, July, ito, grabe painit ate para mag-grocery, pawis pa more. Oo, lalo na dyan sa Pilipinas, naka-face mask ka, tapos ang init. Oh, pero pag nasa mall ka naman, mapresko, 'di ba? Alexa, kasi nga the aircon, 'di ba? Muscat din ako, North Alhale. Ay, pagkaano si sis Oo, buti nga ngayon bukas na lahat. Dati noon grocery sa pharmacy lang eh. Wala talagang shopping. Ang mga Espanyol pa naman hindi sila mahilig guys sa hindi sila mag-stay sa bahay. Gusto nila laging nasa labas kahit malamig, kahit na mainit. Basta ganun sila. Hindi sila mag-stay talaga sa bahay, parang ayaw nila bang matulog lang sila, maligo tapos labas. Hindi, ate nakapatay ang aircon ate ko at 6 AM pa lang dami na nakapila po. Ganon, nagtipid talaga. Nagtipid talaga. Grabe pero sa Pilipinas mas matindi kasi andito na nga siyempre maraming walang trabaho. Tapos, ah, yun yung mga yung mga ba yun? Yung bagyo. Kaya mahirap. Si lang ata, si Boss Gloids lang sa si Lutski official lang host ligo muna ako maya, 5 AM pasok na ako. Ay, may pasok ka na? Lutski, sa ka nga? Sa Pampanga, di ba? Lutski? Sige ha, ingat ka gwapo ha. Sana ka doon kay dinikitan mo tong binaba ni Nightbot. Yung, or yan? Kumusiyama. Si Boss Gloids binaba yung magpa-register ka para madagdagan yung banana mo. Ginawa mo ba yun, gwapo? Para matulungan ka? Kasi hirap na mangisda ngayon talaga. Ako kung nagdidikit naman sa akin, halimbawa kanina binaba ni Helena, binaba ni Renato, may dumikit sa akin, bago ako matulog binabalikan ko yan, hindi kaagad ako nagbabalik. Kay Michelle Error. Ay, kay Michelle Error, Boss Gloids, wait lang ha. Error na naman si napakanuti nito si Nightbot, Boss Gloids. Alam mo ba? Hindi ko alam kung bakit i-error niya si Michelle. Ayaw niya kay Michelle, Boss Gloids. Bakit kaya nag-i-error, Boss Gloids? At naghahang na rin pati yung pati kay, ay ganun ba? Hindi po ate, ayaw buksan nila aircon dahil iwas sakit para daw mainit. Sadya lang talaga ang mall, supermarket. Oo, para mainit. Pag malamig kasi nag-i-stay yung daw, sabi pala nila. Kaya ngayon nga dito sa
amin is taglamig, parang mas ano, mas delikado, parang gano'n, 'di ba? Tingnan natin. It's Christmas. Wait lang Boss Cloyd, ayusin ko. Bakit kaya? Kailangan ibaba ko yung ano, wait lang. Michelle. Alam mo kagabi, Boss Gloids, ano yan, na CPR ako doon sa mga nung isang gabi pala. Na CPR ako, pero naalis ko naman yung nung Sabado ata, hindi na naalis. Hindi naalis yung ano, yung CPR. Talagang sinarili nung ano, may-ari ng music, yung revenue. Ay, okay, okay. Mali pala. Sige, Boss Gloids. I-try ko, Boss Gloids, ha, si Michelle. Okay, okay na. Hello, Estrella Fernandez Mendoza. Ayan, ang taga-Canada, gising na rin. Ayan, thank you, guwapa. Salamat ha sa pagbabalik. Ayan, Touch of Beauty. Thank you, ate. Kumusta, te? Ano nang nangyari doon sa ano? Busy ka ata, busy. Thank you, sis. Estrella, ha. Thank you so much na tikit yung member. Okay. Ito okay na ba, Boss Gloids? Okay na? Michelle, saka si ano? Sino pa ba yun? Kagame. Kagame. Tingnan natin. I-edit ko lang, Boss Gloids. Ito naman kay Kagame, okay naman siya, Boss Gloids. Mayroon siya. Hindi naman siya nakadikit. Bakit kaya? Si Alexa din. Ala, pag matagal na siguro, Boss Gloids, ganun na talaga siguro si ano, si Nightbot, pasaway din. Alexa. Oh, hindi naman siya nakadikit, nakababa naman. Nagkababa naman yung ano niya. Try ko pa nga. Try ko nga, Boss Gloids, Alexa. Hindi naman siya nakadikit, Boss Gloids. Tsaka pag nandito sa dapat enter. Hindi ko pa ata nakaano. Wait lang. Alexa. Enter. Enter siya. Ay, nambot talaga. Boss Gloids, ano? Kasi wala talaga ako, Boss Gloids. Ano, pagdating ko dito, nasikaso, namalengke, nasikasong kumain. Kasi wala nang oras talaga sa mga tapos pag ano, nagharap na ako sa computer. Pagka ano, ayan, sila na naghugas yung mga bata. Kumain kami. Kumakain nga kami, umalis na si RPTV papuntang trabaho. Ayan. Okay na siguro. Tingnan natin. Iba ate, bumaba ate ko. Nakita ko yung mga dinikitan ko tapos dumikit sila tapos umalis din. Nila yung dikit nila. Pero hiyaan ko na lang. Basta yung dikit ko doon lang. My God, it's better to give than ask for. Ayan. Ayan. Sige lang sis. Okay lang yan sis. Ano lang tayo? Ano ba yun? Pagdikit lang tayo sis. Talagang ganun ang ano. Malagas talaga siya sis. Pero mayroon naman, babalik naman yan minsan kasi tigre-review pa yan ni Tatang. Kaya hindi naman talaga yan. Ayan, Bebang Vlogs! Hola, Host TV. Bebang! Hello, hello, mega shoutout, Bebang!
Salamat sa pagpunta. Bigyan kita ng jacket, bebang. Okay na ba, boss? Okay na ba? Ikaw ba, yung bahay mo, kung ibababa ko, baka guys, hindi mo nyo pakadikit si Boss Gloyd, tsaka si ano, yung aking VIP. Mega shoutout po sa lahat, sabi ni Bebang Vlogs. Ayan, Bebang Vlogs, mangisda ka, gwapa. Ayan, baka gusto mong mangisda dyan. Ang aking mga super organic, super friends na nandyan. Ayan, kung gusto mong magpa-entry, pwede ka magpa-entry. Diyan may nakapin. Mission Meets Rondahanon ang ating sponsor. Guys, pa-support naman. Tsaka itong isang bahay niya na nag-error na yata lahat. Patay tayo diyan. Nag-error na, boss. Ulitin ko kaya. Pag may time na lang, hindi ngayon. Anong nangyari diyan? Nag-error siya. Tingnan ko nga si Papi, Boss Gloids. Nagaganyan talaga siya, Boss Gloids. Nag-error siya. Dati naman hindi, di ba? Bakit ngayon nag-error na siya? I-click mo. I-click mo. Diyan uli. Puntahan mo po yung section ng mga subscriber. Kita mo lahat. Tapos i-take down mo kung sino ang nagdikit sa'yo. Yung section ng mga subscriber. Oo, makita naman talaga sis. Tapos pag naglagas, i-check mo kung sino nawala. Ha, ha, ha. Ayan. Sis Estrella, hindi ka pa ba muni? 1,000 ka na, di ba? Pero at least 1,000 ka na, sis Estrella. Okay na, DC Kuya Rapid. Dapat sa desktop ang gamit, not phone po. Oo, sis. Ako, desktop. Watching sa buang na. Ano? Watching sa buang na? Ano nangyari dito? Pag naka-private, di naman makita. Anong sinasabi ni Michelle Boss Gloids? Bakit nabuang na? Si sinong nabuang, Inday? Boss, mag-ano ka? Annabel, DC Polo. Ayan si Annabel. Host, pa-join po, host. Ayan, mag-join ka, Annabel. Long time no si Annabel. Kumusta ka na? Si Annabel, matagal ko na tong napunta sa akin. Ayan. Touch of Beauty, ate. Live natin. Anong live? Nabuang na ang live, sabi ni Inday. Nakalungkot lang. May ganun pala talaga. Oo, sis. Talagang normal yan. Hayaan na natin yan. Talagang sa YT may gana. Annabel, DC Polo. Ayan, may jacket ka na, gwapa. Ano nangyari, Inday? Hindi ka ba pagod? Hindi ata pagod si Inday. Ako nga kagabi, anong oras na kami nakatulog ni RPTV? Parang bangag ako ngayong araw, pero kanina hindi ako nagsundo kay Laura. Naupo ako doon sa tinakop ko yung unadora sa banyo. Wala pa dumating sila. Naantok na ako. Sabi ko, hindi na lang ako i-message na umuwi na ng maaga. Umuwi pa sila sa kayong bata. Tapos, saka ako pinauwi. Ay, naku. Mga among. Bebang Vlogs nagbaba ng kanyang bahay, guys. Baka hindi nyo pa kadikit si Bebang Vlogs. Kumakain kasi ako ng salad. Guys, para matamis-tamis. Di pa tayo dikit. Sabi ni Boss Gloids. Oy, ano yan, sis Estrella, baka hindi mo pa kadikit. Tingnan ko nga, boss, yung sayo. Ito, dito sa
Nasa ano yan si ano, Boss Gloids? Nasa Canada. Annabel, guys, unahan ko na kayong lahat. Paki-check na lang po bakas para balikan nyo ako. Ayan. Oy, thank you naman dyan, Annabel Disipolo, ha. Lahat ng mga ano nandyan sa description box ko, kung gusto mo isdain mo. Dahil ano ba yon? Ano? Nantok na talaga. Annabel! Marami ako dyan, members, nandyan sa description box ko. Mahigit 30 yan kung gusto mong isdain, gwapa. Ayan, kasi matagal tayong hindi nagkita. Isdain mo yan lahat, gwapa, ha? Yung mga nandito, isdain mo para makarami ka. Sipag tayo, guys. Ayan, Nightbot. Baba mo ng mainam yan, ha? Alisin kita dyan, ha? Kaya nilagay kita dyan para may ayuda ka sa akin. Ayan. Ayuda, for favor. Nightbot. Ayan, wag mo akong pahirapan. Rans, mega shout out. Ayan, nasa Canada yan. Gising na rin si Rans Lutong Bahay ay. Tulad niya, nasa last yung name. Tamsakdan po. Thank you, Rans Lutong Bahay. Kain po tayo, sabi ni Estrella. Sa mga di pa dikit sa akin, Bekenemen, single pa rin po ako, lol. Aray kasi, si Elmoy. Si Michelle nga, single pa rin, Elmoy, ikaw talaga. Sama kayo ni Michelle. Ayan, kararating lang po mi galing work. Okay, kararating lang. Thank you, Rans, ha. Salamat. Ha, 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 ha. Uy, baka gusto nyo magpa-entry, guys. Pwede nyo panregalo sa mga mahal natin sa buhay kasi yung mga iba nasa abroad naman. Oh, malaking bagay, may mga load, may GCash, may 500, may 200, may 300, 1,000, mayroon, guys. Kaya kung gusto niyo guys, magpa-entry kayo, guys. Mayroon diyan sa taas nakapin si Bicolana, Michelle Metsrondahan, panoorin mabuti ang video niya, magbakas kayo doon. Then ang last na mensahe niyo, Das Raffle 2 ang ilalagay ninyo. Wag yung mag-ano muna kayo, magkomento na naayon sa video, then Das Raffle 2 ang member and sponsor natin, guys, Michelle Metsrondahanon sa load. Ayan. Elmoy, ma-expired na matris ko. Baka pwedeng humabol sa Pasko. Aray ko. Patay tayo dito. Ayan, Boss Gloy, sanapan mo nga si Elmoy Adel. Elmoy, ako, di single. Ay, tayo na double. Rans, Elmoy, padikit ako sa inyo. Ayan. Rans, dikitan mo yan. Boss, baba mo bahay mo, punta ako. Ayan, baba ko, gwapa. Ay, Diyos mio. Ayan na nga, super chatter natin, guys. Bababa ko din yung bahay, ha. Padikit naman. Padikit naman ang aking member din. Ayan, si Boss Gloids, binaba ko yung bahay niya. Dalawa ang bahay niya, Estrella, kung hindi nyo pa kadikit. Ay, sorry. Matamis masyado yung salad ko. Ito, binaba na ni Nightbot. Okay ba yung Boss Gloids? Okay ba yun? Ibaba mo man ay kahit panty, pwede mo. Ay, ambot ka talaga, Elmoy Adel. Maturog ka na naman dyan sa kangingirit mo dyan. Aray ko! At ako, aray ko, patay tayo dito. Pasaway talaga si Elmoy Adel. Si Rans, tawa siya ng tawa. Aray ko, pasaway talaga si Elmoy Adel. Ayan, dapat sa last mo ilagay ang name para di ma-error. Okay, Boss Lloyds. Ayan, ayusin ko siguro bukas ng gabi. Kasi, sino mag-LS bukas ng gabi, Boss Lloyds? Ikaw ba? Kasi sabi ko kay Michelle, kung maaga siya maaga siya. Then, late ka na kasi, syempre para tulog na yung mga baby dyan. Boss Lloyds, dikit na kita, pabalik na lang. Mas maganda if agad-agad. Pakibalik na lang po. Mas manda if agad-agad magbalik para di may spam. Ayan, Estrella, tawa siya ng tawa. Aray ko, inaantok na nga ni ako manay, sumata ko, mag-sleep na kaso, so aking mani-mani, dinurat mo. Aray ko! Di maninda naintindahan mo. Ikaw talaga, pasaway ka talagang aki ka ni mama mo. Aray ko! Kung walang iba ako.
Nakakaamay ako? Hindi, ay, nakakaamay? Ako, hindi ako maka-type. Kala ko hindi ka nakakaamay. Parang sabi ko Bicol naman 'to si Estrel, pero hindi 'to si Estrella Bicol, eh. Ano 'to, eh, Ilocano 'to, eh, kasi yung mga niluluto niya Ilocano na nakita ko. Pinakbit na Ilocano, 'di ba, niluto mo gwapa. Pero kung mayroon pahinga ako. Ano ba yung ulam ko tinapa ka. Uy, parehas tayo Estrella ngayong gabi, tinapa din yung ulam namin. Mayroon niluto si RPTV na giniling na may patatas. Ayaw na ng mga bata, nasawa na sa luto ni papi nila. Tapos, aray ko, nagprito ako ng tinapa kasi may nagtinda. May nag-deliver dito sa bahay, tinindahan ako ng isang Pilipina na nagawa ng tinapa. Kaya tinapa. Ay, harang daw si Inday. Nakakatuwa naman. Ito house ko po, dinurat talaga. Nagdinurat talaga yan, pasaway talaga yan ano. Yung kumbaga naglandi ba? Naglandi yan, naglandi yan sa amin, kumbaga sa ano, Boss Gloids. Pasaway talaga. Ayan, ka dyan, Boss Gloids. In love ka. Aray ko. Ay. Ayan, si Estrella Fernandez Mendoza nagbaba na ba? Talap ng tinapa. Oo, masarap. May mga nagagawa dito, masarap yung lasa. Ayan, diri ako makaruyag. Ay, makaruyag. Makaurag? Elmoy, lol. Ayan, Adel, KSA Vlog. Hi ho, shout out po sa imo. Ayan, taga Bicol din yan, Elmoy. Ayan, isdain mo na yan si Adel, KSA Vlog. Ayan, Adel, baba ka ng gwapa ng sa imong harong. Dukutan ka ni Elmoy, Adel. Taga Bicol man yan, nasa Oman. Magdukutan ka mo dyan, gwapa. Ayan, din yan, nagpe-premiere, nag-LS din yan, si Elmo Adel. Ayan, si Rans Lutong Bahay, nagbaba ng kanyang bahay. Guys, kung gusto ninyo magpa-entry, guys, ha? Magpa-entry kayo dyan sa binaba ni Bicolana na nasa taas na kapin, Michelle Metsrondahanon. Ayan, panoorin yung yung video niya. Magbakas kayo, guys. Then, ang last na isusulat nila sa bakas ninyo is Das Rapol 2. Adel, sige po ho, salamat. Yung Bicol, parang Bisaya, pinag-combine ng waray ang salita. Oo, tapos yung may salita din ng mga Ilonggo, Boss Gloids, may naiintindihan ko rin. Ang salita ng Ilonggo, may mga word din sila na parang Bicol din. Sa Bicol, iba-iba din ang salita, hindi lang isa. Pero ang pure na Bicol, yung sa parting Kamsur. Kasi sa Daet, Bicol din yan eh. Minsan Tagalog na sila dyan. Sa parting Eriga, Rinconada, ayan, sa Basbati, parang Legazpi, parang iba-iba din ang salita nila dyan eh. Legazpi, Albay, parang ganon. Pero Bicol din yun. Hindi ko pa nilalagay sa YouTube ang paggawa ng nagagawa ka rin sis? Estrella ng tinapa? Marami din ditong na mga nagagagawa. Kaya lang yung nagdala sa akin nung Sabado, nung Linggo, 2 bandeha, 5 euros ang isa. Isang bandeha, nasa bandeha na siya, ilang piraso yun, 8 ata, maliliit. 5 euros. Masarap. Kasi sa Pilipinas, marami naman nabibili tuyo. Dito naman bihira. Yung tuyo, hindi naman ng mga dito. Kung hindi galing sa Pilipinas. Mil TV, baba muna ako. Sige, idol. Thank you so much ha. Salamat sa support. Thank you so much. Salamat. Baba ko yung bahay mo. Wait lang. Ibaba ko. Baka madikitan ka ng iba. Sige, idol, Mel TV. Salamat ha. Kagaya siguro, Boss Luis, ng ganito, dapat sa sa last na, ko yung i-editin ko yung bukas ko napasyalan yung mga nagpunta sa bahay. Thank you Idol Mel TV. Salamat sa sa support. Thank you. Annabel. Ayan, mangisda ka gwapa dyan. Ilan na babahay mo?
Baka si Michelle hindi mo pa kadikit. Iyan nakapinaano ni Ate Bicolana. Magbakas ka doon. Tapos may ano doon. May entry ng parapol yan. Dapat ganun. Okay. Ganun ang gagawin ko, Boss Gloids. Ayan. I-edit ko siya bukas habang nag-ELS kayo or kung sino sa inyo bukas ng gabi. Kung maaga ako ngayon matapos, pwede siguro bago ako matulog. Pero tingnan nyo, malata naman ang mata ko. Wala na puro na eye bag. Bebang's vlog, dikit na po kita. Hintay ko na lang dikit. Ayan, si Adele KS vlog nagbaba ng kanyang bahay. Rans, host, gawan ko lang snack to girls ko. Ayan, sige lang Lance. Rans, thank you. Salamat. Magpa-entry kayo, guys. The more entries, the more chances of winning, guys. Panregalo, pwede yung panregalo sa mga kamag-anak natin, 'di ba? Sa Pilipinas. Sayang din. Si Touch of Beauty nandyan baga? Touch of Beauty. Kasi kanina, Boss Gloids, tinatanong niya sa akin, bakit hindi daw maano ni Whitey yung yung LS niya? Kasi silent siya. Parang walang, yun, ano ba yung message niya kanina sa akin? Tinatanong niya, wala akong alam. Hindi daw inalaw ni Whitey sa Moni ang LS niya. Yan ang ano niya, ang question niya. Hindi masyadong nagagamit yung mga anak ko ng host, Roses Lover, pwede magiging limited ads siya. Ay, ganon, boss. Bakit? Kahit wala siyang wala man Bakit, Boss Gloids? Sa title? Sa title? Sa thumbnail? Okay. Ayusin ko yung sa notebook. Ang dami pa naman nakaanong pangalan dito sa Isa-isahin ko bukas na lang ng gabi habang may nag-i-LS. Totoong si Kuya ang nagtatanggal ng mais? Oo, sis. Hindi naman kasi imposible naman yung tao mismo ang nagtatanggal, sis. 'Di ba? Kasi minsan kasi sis, tigre-review pa yan ni Tatang. Hindi yan kaagad-agad didikit sa atin. Tigre-review pa yan ni Tatang. Maraming dahilan. Ganun ba? Tingnan mo, Boss Gloys, may si Sis Helen, Roses Lover. Kung totoo daw na si Tatang or si Kuya ang nagtatanggal ng mga ng mais. Mais ang tawag niya. Tatsuya, hello ate! Di ba, Boss Gloy, pwede naman yun ipa-review, di ba, pag limited. Kasi kagaya ko, pinare-review ko, nung Martes, yung LS ko, may mga copyright. Di ba, may review naman kasi limited ads daw, ganito, ganyan. Di ba, pwede naman siyang naalis naman, di ba? Pwede naman siyang maging green. Pero mayroon talaga sa akin talagang kinuha talaga lahat ng ng revenue, Boss Gloids. Yung LS ko nung Sabado. Tapos yung Linggo, nakipag-share naman yung may-ari ng kanta. Kaya yung Paubaya, tsaka yung Ikaw at Ako ni Moira, wag na yung kantahin. Kanya na lahat yung yung Paubaya. Ako sis, may CPR din, tunog lang ng kutsara. Pwede naman yun ating ma-mute. Magpunta ka doon sa videos mo, makikita mo naman doon, pindutin mo lang, pwede siyang ma-mute. Mayroon kasing na hindi,
Hindi talaga nila i-ano, kasi sa akin mayroon ng isa na talagang ineligible talaga na mamuni yung ano, yung videos. Kasi yung kanta, about sa kanta, 3 kanta, hindi man nag-ano, hindi man siya mag-share. Oo, ginawa ko na. Naalis ate, naalis. Pupunta ka lang doon sa video kung saan may ano, may iki-click ka lang doon. May mga command naman doon kung paano. Here lang te, nag-reply ng mga premier. Sige, sige, sige. Hindi ka pa matulog? Biyernes na bukas. Kausap mo Michelle si Nightbot. Sa supermarket din yung sound nila sa CPR din. Mas mainam ate pag ano, lakasan mo yung sound mismo, yung music mo kaysa doon sa music doon sa tindahan or sa grocery. Ayan, BG muna. Tugang ko, salamat sa pamuelmoy. Yung banana, maraming din dahilan kung bakit nalagas. Pero kung gusto mo talagang i-check, makita naman kung kailan nalaglag at bakit. Matulog na may kasi hindi ako masyadong nakatulog. Ako din, bangagman kaya ako kanina, day. Ang gaan ng pakiramdam ko. Kasi kagabi, nag-ano pa ako, nag-edit pa ako kagabi, pagkatapos ni Boss Gloids. Tapos, mga binalikan ko pa yung mga nagdikit sa akin kasi kawawa naman yung iba na maliliit pa yung bahay kahit na nga hindi maganda yung comment. Binalikan ko din talaga sila. Kasi nga syempre nagrereklamo sila, walang banana, naglagasan. Di bale na ako malagas, hindi na yan malalagas siguro hanggang sa 1,000, di ba? Andoon yan sa analytic, sabi ni Boss Glo. Ayan sis Rosis, nasaan na ba yung sis Helen? Basahin mo yung mga comment ni Boss Gloys kasi marami din niya alam si Boss Gloys kasi palabas kasi yan si Boss Gloys, guys. Siyempre na computer lagi yan, araw-araw trabaho sa computer din yan. Kaya may time talaga yan magbasa na ano. Ako tamad akong magbasa. Tamad na. Wala talaga akong time magbasa, guys. Kahit nung nag-aaral ako, hindi ako marunong, hindi ako palabasa talaga, guys. Ayan. Hi, Michelle Mitsrondahan. Ang sabi ni Ate Tatsu Beauty, coffee at soft drinks kasi. Coffee at soft drinks ang alin? Hello po, Boss Gloyd sabi ni Tatsu Beauty. Andun yan sa analytics, sabi niya. Ate Estrella Fernandez, dikit na kita. Pabalik na lang po. Thank you. Ayan. Hello, ate. Annabel ha, baba ko yung mga bahay nila ha. Ayan, mga naka-green ko, Annabel ha. Isdain mo yan, gwapa ha. Ayan. Tapos kung hindi mo lahat maisda, dyan sa description ni Ate Bicolana, mayroon dyan. Lahat ng mga members ni Ate Bicolana, kung gusto mo, isa-isahin mo, ilista mo. Para kahit nakaupo ka, hindi ka na pupunta sa LS, na may LS, dyan lang sa description ko, mayroon ka ng maiisda. Lahat yan po very organic. Ha? Magpa-entry ka pati, Annabel. Diyan sa, nakapinam, yan. Titingnan ko kung may nagpa-entry. Kasi, sponsor natin yan si Michelle. Sis, dito lang ako. Sis, mag-start na kami sa GC. Ayan, sige, sisi, ate. That's so beauty. Thank you, si ate. May GC din to si ate. Sa simbahan ata sila. Naka-lockdown pa dyan, ate? Sa UK? Hindi ko pa nga hindi ko naabutan kanina yung premiere ni Sis Joveros UK. I-reply ko na lang bukas siguro pag ano. Kasi mag-play na naman ako ng mga kailangan ng WH. Sino ba ang may kulang ng WH? Marami akong kasi yung mga member ko kahit na hindi pa matagal pa till December 6 sis. Okay, okay ate. Kital naman dyan. Bawas na sa inyo. Hindi na tumataas yung ano. That's so beautiful. Hello, sabi ni Boss of Lloyds. Mag-ano lang ako, guys. Yung mga ilan lang ang nagpa-entry, guys. Kunting oras lang. Ako.
Kahit 2 oras kalahati ba? Para naman makapagpahinga kayo. Ako po host, need ko WH. Ilan na bang banana mo, Rans? Baba mo, Boss Gloyd, yung ano, pa-register mo si Rans, lutong bahay. Pa-registered ka dito sa bababa ni Boss Gloyd kasi hindi ko alam yan eh. Rans, para madagdagan, wag kang mag-alala, binibigyan naman kita, Rans. Lagi kang nandito sa akin. Kasi alam ko kasi yung mga laging nandito sa akin. Ayan, hello din sa'yo, Ray Vlogs. Ayan, hello everyone, please me. Ayan, baba ka ng bahay, Ray Vlogs. Sige, ano kita, Rans. Pero, mayroon ka na bang mahaba? Kunti pa lang ang bahay mo, Lagi po kasi lagas ni Lolo. Boss Gloids, pababa naman yung ano, para matulungan natin yung iba nating kapatid. Kasi hindi ko ano yun eh. Mag-register ka doon, mangisda ka doon. Estrella, liligo muna ako. Papasok na naman. Ayan, sis Estrella, thank you so much. Ayan, ingat, ingat. Salamat sa pagpunta, gwapa, ha. Salamat talaga. Ako din po, konti bahay. Balik na naman po ako ng 7:05. Wala ka pang LS runs, ano, konti pa lang yung videos mo. Ako kung marami lang kasi akong oras, guys, ano, ayan, may binaba si Boss Gloids. Registered kayo, guys, yung mga gusto ng banana, guys. Dikit na po kita, sabi, pabilik na lang po, TY. Annabel, thank you so much, gwapa, Annabel. Pupuntahan ko yung mga nandito sa bahay ko, ha? Pupunta ako, ako, magbabakas ako sa inyong, ano, kahit isang videos, pupunta ako sa inyo para, ano. Yung mga bago dito, Annabel. Isdain mo yan, mga gwapa na binababa dyan ni Nightbot, ha? Si Michelle, nadikitan mo na, magbakas ka doon sa ano ni Michelle, itong nasa taas na nakapin, nakita mo yan, may blue, mayroon dyan link, puntahan mo, gwapa. Basahin mo yung nakasulat doon para may entry kayo sa parapol ni Ate Host. Register kayo, guys, sinong gusto? Yan sa binabi ni Boss Gloids. Yung mga gusto ng banana para makagraduate na kayo, then WH na lang yung ano ninyo. Annabel, disipulo. Si Annabel, dati napunta to sa akin. Tingnan ko nga yung bahay mo, Annabel. Uy, na-miss ko to, Annabel. Uy, papanoorin ko to, Annabel, ha? Itong, ano, may palayan. Uy, na-miss ko to. Ayan, Ma'am Elmoy, dumaan na po ako sa iyong bahay. Natuldukan ko na po, sabi ni Adele, KSA. Yung mga nagpapangat, lagay nyo promoter. Oo nga, ganun na ang ano ngayon, Boss Gloids, no? Yung mga nagpapaangat, promoter na. Titingnan ko muna yung ano, magpapaangat na rin ako kasi yun talaga gusto ko eh. Kaya lang talaga nakakapagod. Kailangan kasi may moderator doon, Boss Gloids. Mabuti kung ang LS ko, nataon na walang pasok si RP. Si Papi, kasi siya ang mag-mood sa akin. Pero kung ako pa ang mood, mahirap. Pero i-try ko talaga. Dahil yung iba gusto naman ng ano, ng paangat. Mag-stay lang kayo, gwapa. Mag-i-stay kayo, ha? Nandoon si Boss Gloids. Kaya dikitan nyo yan si Boss Gloids. Alalayan kayo niyan. Dikitan mo, Annabel. Si Boss Gloids channel. Or saka ito. Andoon siya. Alalayan kayo niyan pag nandoon kayo.
Kasi pwede kayong di pumunta pag promoter. Okay. Rafi! Hello manay, amog-amog kan. Anong eat mo? Hehe, salad. Fruit salad, matamis. Nagsabit na din po ako. Ayan, Ray Vlogs. Ayan, mega shoutout sa iyo. Salamat ha, Glods Error din. Ala, patay naman tayo dyan si ang aking VIP. Wait lang ha. Ang aking VIP. Mali. Wait lang. Nag-error man si VIP ko. Bakit kaya? Mag-entry kayo guys doon. Mag-ano kayo? Ano ba yon? Para maano ni Boss Gloids. Nandoon naman siya. Ialalayan kayo niyan. Lagi yan nandoon. Thank you Rafi. Alam mo, nung isang gabi, naka-LS ka, pero pununtahan kita, wala ka naman. Music. Music lang. Busy ka ba ano yan? Rafi, may trabaho ka? Andyan si Elmoy Adel kanina. Kung naamay-amay ka, nanluloko na naman. Ang kaharutan na ay kaharutan, kasubahan na naman si Boss Gloids. Tungka na daa siya. Pero sabi niya busy daw siya, busy. Tingnan natin, Boss Gloids, kung okay ka na. Nag-play lang ako ng music. Tinamad na akong mag-YT. Ay, bakit? Bakit naman? Ako nga sinisipagan ko tapos ikaw naman tinatamad na. Ikaw talaga. Philippine Islands Adventure. Milo, say hello Sisi. Friend na pala tayo. Baka first time ko. Hello sa lahat. Ayan, Sisi. First time mo talaga dito. Ayan, pero magkadikit na tayo kay Sis Joveros Yoke. Ayan, pero sinicheck niya kung nagpapaangat ka talaga. Okay. Okay. Ayan. Guys, sa lahat po na nadikitan ko, sana po madikitan din niyo po ako. May bakas naman yun. Madaling i-check. Thank you. Ayan. Ray Vlogs, yung hindi pa ba nadikitan, mawawala ng jowa. Aray ko. Ayan. Boys, Grace, okay na ba? Yung kay sa'yo? Okay na ba? Mali ata, Nakaano na naman, nakadikit na naman. Ay, pasaway talaga ako. Nakadikit ba? Nakadikit, Boss Gloids? No. Nakadikit. Ay. Okay na. Done po sa register. Ayan. Thank you, Arans. Ayan, para madagdagan yung banana ninyo. Nandoon si Boss Gloids. Kilala nyo naman yan. Lagi yan nandito sa akin. VIP member ko yan. Guys, kung hindi nyo makita si Boss Gloids, handle with care ang gamitin niya. Isa lang ang may-ari niyan, ha? Ayan, shout out! Mega shout out sa aking isang yan. Isang member dyan, guys. Na si Kwentong Osi. Ayan, mga super friends yan, guys. Wait lang, ha. Nalubat na si Lapi, sabi ni Michelle. Ayan, sige lang, Inday, sige lang.
Guys, paano naman ha? Itong aking mga member ha. Padikit naman guys yung mga binababa ni Nightbot guys. Ayan, shout out. Boss Gloyd, sabi ni Kwentong Osi. Thank you, guwapa. Thank you, thank you. Salamat, salamat. Ala, hindi ko nabasa. Wait lang, guys, ha. Miss you at Rafi TV, sabi ni Ate Tats of Beauty. Ayan, si Just Craft. Nag-BG-BG harang, sabi ni Kwentong Osi. Ayan, thank you naman. Ang lamig-lamig kasi, maghiga-higa manay. Wow, at great memory, Sisi at Bicolana. Oo, sis. Ayan. Pwede kang magbabasis ng bahay, sis. Philippine Islands Adventure Milo, USA, ha? Ayan, matagal na tayong hindi nagkita, sis. Kasi si Sis Joveros, bihira na talagang bihira nang mag-LS. Ayan, hi sa'yo, Tats of Beauty, Gloids. Ayan. Mali ata yung nalagay ko. Wait lang. Tingnan ko yan, Boss Gloids, ha? Okay lang ba yun, Boss Gloids? Mali. Okay na ba yung pangalan mo, Boss Gloids? Good night, guys. Ayan, good night. Kaya nga tinanggal. Sorry, sis, hindi ako naglalapag. Nakakasira sa analytics. Mano-mano lang po. Sisi host. Ayan. Thank you, sis, ha. Salamat, ha. Kung gusto mo, sis, kung mano-mano, nandyan sa description box ko. Maraming members dyan. Ayan, mga organic ko yan, mga software friends ko yan, sis. Kung hindi ka maglalapag ng bahay, ayan, pwede kang magmano-mano, pwede mong ilista yung mga nandyan. Di pa rin. Ayan, kwentong si good night, Ate Mitch. Hindi pa rin. Anong nangyari, Boss Gloids? Sa iyong ano? Ayan, good night, Jam. Ingat. Di pa rin. Wait lang, Boss Gloids. Ayusin natin. Ayan. Wait lang. Ayusin ko, Boss Gloids. Ayusin ko talaga to. Bukas siguro pa habang nag-aano si Michelle, ikaw, kung sino mag-e sa inyo o magkasunod kayo. Pwede kayong tig-2 oras, pwede kayo bukas. Kasi kinabukasan, Sabado naman. Ito, Boss Gloys, baka okay na siya. Wait lang. Inulit ko. Kinuha ko ulit yung bahay mo. Ayan. 1.5 lang para sa sunod na yung iba, LS. Sige, sige. Walang problema para may makadagdag lang. Si Michelle, kung may time siya na mag-LS. Boss Gloys, mauna nga siya, tapos ikaw late. Para tulog na yung mga bata dyan. Kung mga siguro, 8:00 hanggang 10, tapos 10 ka, start ka ng 10. Tapos 2 oras hanggang 12:00, nandito pa naman kami sa RPTV, maabutan pa yan, Sisi, good to know. Ay, okay, sis. Salamat. Ayan. Thank you, sis. Philippine Island Adventure Milo USA. Thank you, sisi. Okay na, Boss Gloids. Ay, salamat naman. Ayan, guys, yung binaba ni Nightbot, ang aking VIP, guys. Ayan, yung mga nagpa-register do, Gloids, guys, para mag-guide kayo mangisda, yung mga mababa pa yung bahay.
Ito Boss Gloys, okey na ba? Para ma-edit ko siya? Mali. Ay kaganda baga ito. Wait lang. Marami akong member diyan guys, kung gusto ninyong isdain talaga yan guys, maaano ninyo yan. Kasi yung iba kasi iba-iba ang mga time zone natin, kaya yung iba tulog, yung iba gising. Pero napaka-organic yan guys, yung mga nandiyan sa baba, sa description box ko guys. Ayan, yung mga nasa Pilipinas yung iba tulog. Kasi iba yung oras nila. Pero hindi kayo mag-aano guys, babalikan ka, tamang bakas lang. Kung ayaw nyo magbaba ng bahay, isa-isahin nyo yung mga nandiyan. Gaya nung dati ko yung ginagawa, nag-iisa-isa talaga ako, yung hindi ako nag-aano ng bahay na ano. Wait lang. Maglista. Marami pa nga ako nakalista na hindi ko pa aano, na pupuntahan. Pero hindi ako, nagbakas lang ako, tamsak ako doon sa host. Tapos BG-BG ako. Yung mga tao doon, nilista ko. Hindi ko pa napupuntahan, iisdain ko sila. Hindi nila alam. Kasi gusto ko rin ng banana, guys. Gusto ko ng banana. Nagtrabaho na si si Lutski. May pasada din siguro yung kawawa naman. Aga, ang kayod. Binawasan na ni yung niya, no? Inalis na ni yung channel. Kag-game ban na lang. Paano po maka-join host? Saan gwapa? Saan? Doon sa binaba ni Boss Gloids, mag-registered ka? Anong kailangan mo gwapa? Banana? Wait lang ha. Pigar pala. Ay, mali. Bakit yan ko ipipigar? Ay, tanga. Dito pala sa nightbot ko ipipigar. Ano ka ba? Tingnan natin, Boss Gloids, kasi ko na. Ito. Adel, KC Vlog, dikitan kita, puntahan ko bahay mo. Lagi po kasing nababawasan host. May binaba si Boss Gloids. May binaba si Boss Gloids. Pwede ka doon mag-registered Adel KSA. Ayan, dikitan mo din si Boss Gloids o kaya Gloids Handle with Care para ma-guide kayo doon. Okay po, thanks Lutong Bahay. Normal naman kasi yung naglalagas guys. Lahat tayo nalalagasan. Kasi gawa natin ng tama yung pagdidikit natin. Magbakas tayo na naayon sa video. Magkalimbang tayo sa pula din. Magkalimbang tayo all. Ha? Tapusin ninyo guys yung video. Kung ano yung pinanood ninyo. Ay, mali. Guys, yung mga binababa ni Adele, pa-support po sana. Ayan. Di pa rin. Di pa rin. Ano nangyari kaya?
Boss Lloyds. Wait lang. Ano nangyari kay Nightbot, Boss Lloyds? Tinatamad na ata. Dikitan mo to ano. Wait lang. Ano ka na? May problema ata si Nightbot, Boss Lloyds. Napagod na siguro siya. Bakit kaya? Nakaano naman siya. Magkadikit, Boss Lloyds, no? Ay, nako, Inday. Magkadikit ata, Boss Lloyds. Di pa rin. Mag-backread ka, Adel. KC Vlog, mag-backread ka. Binaba si Boss Lloyds. Mag-register kayo doon kung gusto ninyo ng banana. Baka may nakadikit pa siguro. Okay na siguro, Boss Lloyds. Ha? Unavailable na naman daw. Wala na kaya, Boss Lloyds? Hindi na. Ay, wait lang. I-resync ko na lang muna ito. Dan po, full package, other KC with bakasing kalimbang. Wait lang Boss Lloyds. Wait lang. Ulitin ko na lang. Pag hindi pa nga siya nag-ano dyan. Ayusin ko, Boss Lloyds. Ayan o. Adel. Adel, may binaba si Boss Lloyds. Mag-registered ka, gwapa. Hindi, Boss Lloyds. Naano ko na, naayos ko na. Tingnan natin kung okay na ba. Adel, ayun yung binaba ni Boss Lloyds para maano kayo. Iba kasing kalimbang. Pwede na siguro, Boss Lloyds. Tingnan natin. Sana okay. Wala, bakit? Anong nangyari? Mali, Boss Lloyds? Bakit mali naman?
Ay, talaga si Nightbot naman. Pinapahirapan kaya ako. Okay naman yung ano. Oh, ay, bakit nagdidikit siya? Monkey pa rin. Meralo na, dandikit, pabalik na lang. Oo nga, boss eh. Ewan ko kung bakit. Titingnan ko, boss. Wait lang. Ayosin ko, ayosin ko. Bakit kaya? Monkey pa rin. Ilang, ano natin. Guys, mag-ano lang kayo, dikitan lang kayo. May inaayos lang si host, ha? Pasensya na kayo. Kailangan nat, ano, mag-overtime siguro ako. Ayusin ko to. Kasi hindi, yung iba hindi lumalabas. Tingnan natin, boss, ha? Kung okay na ba. Sir Boss, Glories, dumaan na po, nag-iwan na po akong bakas. Ayan. Ayan, Adele. Ayan, may isa pang channel yan si Boss Glories. Kung hindi nyo makita si Boss Glories doon, Glories Underworker, ano kayo? Kung ano yung ano ninyo, ha? Para madagdagan yung banana ninyo. Itong binaba ni Nightbot Guapa, dikitan mo. Dalawang channel, monetized channel yan, na yan. Ito nasa Yoki din yan, bagong member ko yan guys. Din si Kabayan pala, si Kabayan. Padikit naman si Kabayan. Kasi ano, baby pa yung bahay niya. Ate dito pa rin, BG lang. Thank you, iVenture ha. Salamat. Ayan, Annabel Disipolo ha. Ayan, tandaan ninyo si Boss Gloyd Channel. Pag nagpunta kayo doon, nandoon siya, ha? Lagyan nandoon. Dikitan ninyo yung dalawang channel na, dalawang monetized channel.
Ito monetize channel na din ito. Marami diyan ano, Annabel. Marami diyan maiisda. Dito sa bahay ko marami maiisda. Marami akong ano member na tulog yung iba kasi tulog. Ito nag-i-alis din 'to si Sis Victoria. Pababa ko yung bahay niya, Sis Victoria and Fernandez ha. Pabalikan ka, tamang bakas lang ha. Mag-video lang din ako, ate. Daming ganap dito sa bahay kaya hindi ako so video. Sige lang gwapa, sige lang. Tay bababa natin yung bahay mo para madikitan ka. Guys, lagyan nyo ng ano ha, Bicolana Espanyola sa dulo ha. Wag hashtag Bicolana Espanyola para alam na nandito kayo galing para mabalikan kayo. Kasi alam nila na binababa yung bahay. Ayan, harang ulit, lipat na sa laptop, sabi ni Kwentong Osi. Ayan, Kwentong Osi, wala ka bang basok, gwapa? Ayan, si Kwentong Osi pala nandaan. Wait. Hindi nyo pa kadikit guys, paano naman ha? Padikit yung mga binababa ni Nightbot. Ayaw nyo magpa-entry guys? Wala atang nagsabi. Nag-entry na ako ate. Mayroon na. Wala ba? Doon sa ano ni Michelle? Entry kayo guys. Annabel. Nakalista ka na Annabel. Panoorin ko yung ano mo mamaya. Annabel, nakalista ka na Rans. Nagloko si Nightbot. Ewan ko pa Boss Gloys. Hindi naman ano. Yung iba hindi naman. Di ba? Ayusin ko Boss Gloys pag ano. Bukas na lang siguro para makaano ako. Tingnan ko kung nakailang ano na ako. Nagluloko nga, nagluloko boss. Sino pa ba yung nandyan? Adel, nandyan ka pa Adel? Si Rans, Adel? Nangingisda sila. Ilista ko yung mga ano, magtatagal kasi bigyan ko kayo ng ano. Boss, dikitan ko po lahat ng members nyo po sa Saturday para may oras. Ayan, thank you gwapo ha. Salamat talaga. Ayan. Sige, bibigyan kita ng ano. Isdain mo, magbakas ka ng naayon sa video. Lagyan mo na lang ng ano, Bicolana Espanyola sa dulo, pero wag kang mag-hashtag ha. Para alam nila na ano, galing ka sa akin. Kasi i-play ko yung mga videos mo. Isalang ko ngayong gabi. Isasalang ko yung tapos mag-ano ka na, mag-LS ka na rin ng ano, kahit silent. Paunti-unti ba para mayroon kang ano, what's our na makuha. Nasaan si Andyan pa si Adel? Adel KSA. Adel KSA. iVenture. iVenture nandyan. Si Juice din pala nandyan. Sige po, wala po ha. Ayan. Sige lang, gwapo. Mag-ano ka lang, sipag ka lang kasi ano, hirap mag-anong kasi ngayon, magngisda. Magpa-entry kayo guys dito kay ano sa ano ni Michelle para mayroon kayong ano yan. May entry kayo sa January 1 guys. May parapol ako guys. Ayan. Tinaon namin na New Year kasi nga walang trabaho si RPTV para may katulong ako pag ano. Andiyan naman sila Boss Gloids kaya lang syempre ano naman. Syempre yung iba busy din kasi New Year. Marami pa akong dinagnag ano, Rans Lutong Bahay. Diyan sa description ko. Isa-isahin mo lang siya. Kung hindi mo maano, ilista mo yung pangalan, saka mo puntahan. Isa-isa. Mas okay daw yun kasi hindi halata ni Tatang na nagaano ng ano yan, ng link.
Yan, Piña Florida, hello po, host. Ayan, si Yan, kumusta ka na Yan? Ayan, natulog na si ate mo, ano, Michelle. Andito lang sis, nakikinig. Ayan, Philippine Islands Adventure Mile, USA. Thank you so much, sis. Salamat sa pakikinig. Adil kay Said, host dan po, nagbakas po ako sa Helping Hands. Okay, okay, okay. Dito sa ano, dito sa kay Michelle Mitz Rondahanon, Adel, KSA Vlog. Magbakas ka ng ano, naaayon sa video, then ang last na isusulat mo is raffle 2, raffle 2, kasi para may entry kayo sa raffle ni ano, pa-raffle. May cash doon, may load, tsaka WH. Doon kasi ako magkukuha ng entry ngayon. Ayan. Pag marami kayong entry, mas marami kayong chance na manalo, guys. Sayang din yon kung panregalo sa Pilipinas, doon naman 'to sa Pilipinas, eh. Yung cash ipapadala sa ano, sa inyo, sa mga mahal niyo sa buhay o kaya ilo-load, 'di ba? O kung may GCash, gano'n. Yan, Piña Florida, mega shout at gwapo. Gwapa pala. Ano ba 'yan, haba harang, ay hindi niya pa ako narinig. Ayan, video lang ako host. Kumusta ka? Ayan, natulog na si ano, natulog na si Michelle, nag-good night na, eh. Samahan mo nga saglit 'yan. Ayan, thank you, salamat sa pa-BG-BG. Malapit na rin ako matapos. Mga ano na lang ako, 15 minutes na lang. Kasi ano 'yan, para makapagpahinga naman Friday bukas tapos ano, nag-aano lang kasi ako, may pa-entry kasi ako kaya nag-e-LS ako ng TTH ng gabi. Baka mapasubo na naman hanggang 3 hours na naman kalahati ako nito. Tama na 'yan kahit 2 oras kalahati. Dito lang ako host. Ayan, thank you gwapo salamat. Rans, Dan for Pax, Annabel, Disipolo with Bakas in Kalimbang. Ay, thank you Rans salamat. Maraming maiisda dyan guys, maraming maiisda. Tingnan natin kung okay itong ano, binababa ni ba nagloloko Boss Gloyd, ayusin ko. Ulitin ko na naman yung mga ano niya. Ulitin ko yung mga link. Ang dami na rin pati na nakadagdag. Is yung oras talaga. Nantok na ako. Grabe ang tulog namin kagabi. Late na. Pagkatapos ni Boss Gloyds, si Ray nag-ano pa siya, nag-prayer meeting pa Boss Gloyds. Tapos ako naman nag-edit ako, binalikan ko yung mga nagdikit sa akin kahilingan, okay naman. Okay naman. Tingnan natin yung kay Nicole. Guys, yung mga hindi pa kadikit ni Helena, nag-e-LS din yan. Tapos yung anak niya. Tingnan natin, Boss Gloyds. O, ito ata. Balibaliktad kasi, Boss Gloyds. Ito, hindi to kay Nicole. Kasi nga, nakaano siya. Nakadikit yung Nicole. Pero nung una, okay naman siguro. Ay, talaga. Nicole. Hindi okay, Boss Gloyds? Si Nicole? Oo, error.
Helen and Nicole. Wait lang. Tingnan natin. Ay, nako. Ano ba yan si ano? Tapos enter. Oh, i-support. Ayusin ko. Guys. Exist naman si ano Nicole, nasaan yun si Nicole? Ay. N. Hello sis. Oo, error. Ma'am host, tapos na po kay ayan. Thank you, Adel ha. Thank you, guwapa. Hello ate, tapos ka na ba ate? Thank you ate. Guys, padikit naman sa binababa ni Nightbot. Try natin ha. Yan si Touch of Beauty ang aking member din ha. Padikit naman guys. Adel, natikitan mo na. Bicolana din yan si Touch of Beauty. Ate Touch of Beauty, alam mo ba, mayroon kang kapangalan din, Touch of Beauty. Mayroon kang kapangalan. Pag ano ka, wala. Ayan, yes, Bisaya po. Okay. Kilala kasi ako. Tahabo kina Richie Di Pusolo.
Matagal na 'yung nagpupunta sa akin, boss, kaya lang ngayon lang naman lang siya nagpunta. Konti pa lang nga 'yung bahay niya, eh, nasa 600 pa lang. Puntahan ko nga 'yun, oh, ganda pa naman ng ano, panoorin ko 'yung may pilapil, may ano, may sa amin 'yung palayan ba. Ito Boss Gloys, okey na si Nicole, okey na ba? Inulit ko, eh, okey na siguro. Hindi pa rin. Bakit night found, not found? Ay, ewan ko sa'yo Nightbot, tulog ka ba? Ano nangyari kay Nightbot? Ano nangyari dito? Ano ba naman 'to si ano, Nightbot? Hmm. Wala talaga, unggoy din. Kailangan yan i-reset yan. Log out, then sign uli. Sige Boss Cloyd, ayusin ko bukas. Ayusin ko bukas. Bukas ng gabi, bago ako mag-ano. Wala, unggoy talaga, Boss Cloyd. Tig-ano ko na, tig-ayos ko na. Sige, bukas na lang. May something ano din. Kaya pala kanina si Sis Victoria hindi siya nagamit ng night boot. Nagmano-mano na naman siya Boss Gloids kanina. Unggoy pa rin. Unggoy pa rin. Ayusin ko na lang bukas. Tingnan ko nga yung ano. Guys, kunting oras na lang si host ha. Sa Sabado at Linggo na naman yung ano LS ko. Ayan, 3 minutes na lang guys, 3 minutes na lang. 11:00 ako magtapos. 3 minutes na lang. That's so beauty, dinikitan ko na po kayo. Ay, thank you Adel ha, thank you Adel. Mag-ano ako sa'yo, kasi yung mga bagong ano, bigyan ko kayo ng ano para ma ma-view ko yung ano. Nandiyan pa si Rans. Thank you guys ha, salamat sa inyo. Ayan, malapit na ako mag-ano, mga 3 minutes, 4 minutes na lang. Ayan, binaba ni ano, si That's so Beauty, okay lang ba na nakukuha ninyo? Hala, pati si ate ano, Boss Gloids, ano, pati ano yan, pati si ate Tatso Beauty, ganun rin. Ayusin ko na lang to Boss Gloids, kasi parang lahat ata, nagbababa. Adel pa ba, ano naman kay ano, kay kuya mo, Adel kay si vlog, kay RPTV Madrid, pa dikit naman. Opo, andito pa po ako. Okay Rans, okay, thank you, okay sa kanya, okay sa kanya. Okay sa kanya. Ayan, pati kay RPTV, ano, Boss Gloids, no? Padikit naman gwapa. Adel KSA Vlog, asawa ko yan, si RPTV Madrid, nandito rin yan, nasa trabaho lang. Balikan ka niyan. Nag-iinit lang po ng po ng video para mag-upload ako ngayon. Sige, sige, Rans. Ayan. Saan po link? Pinaba ni Nightbot gwapa. Ayan. Natawa ako sa'yo, Ate Bicolana. Tulog ka ba? Tulog ako? Naantok na. Aray ko. Naantok na.
Kasi kagabi si Boss Gloids nag-LS din, pagkatapos nag-edit ako kagabi ng video para may ma-upload kasi nga ngayong week wala akong na-upload. May mga nakatinggang na video hindi ko ma-edit. Nagpuyat talaga ako kagabi. Tapos alauna na, mahigit na. Siyempre maaga din kasi may pasok. Pero okay lang kasi Biyernes naman na bukas. Si iVenture, lista kita gwapa, mag-play ako sa inyo ng ano, kahit ano yan, may kunting ano dyan, mag-play ako sa inyo, yung mga nandito. Si Boss Gloids nga eh. Hindi ko nga yung kasi ano, i-play ko din yung harang ni Boss Gloids. Yung isang channel niya. Ate, Touch of Beauty, Touch of Beauty. Kayo ang i-play ko ngayon, bukas na yung iba. Nakapahinga naman to kaninang umaga. Pina-off ko kasi yung mga tigpi-play na naghahabol ng WH. Sabi ko, mainit na yung computer ko. Ilang araw na naka-on. Baka sumabog. Lagi naman pating wala ditong tao sa bahay. Dahil pasok kami. Yung kapatid ko pasok, si RPTV. Alas 11 na alis. Then babalik siya mga alas 4:30. Yung bata naman, nagla-lunch sila dito sa bahay. Sila na mag-isa, may luto na lang, kakain na lang sila. Tapos ako naman maghapon sa trabaho, hindi talaga ano. Hirap Chel Rojo, tamsakdan. Ayan, si Chel Rojo. Na-late na si Chel Rojo. Pag-out na si ate host gwapa. Ayan, Chel Rojo. Tingnan ko si Chel Rojo. That's so beauty. Bisitahin ko yung bahay niya. Ito ni Chel. Sa Sabado guys, punta kayo guys sa ano. Ay sayang. Gwapa, pwede po magpatamsak ng Sige, baba mong premiere mo. Tatamsakan natin. Sa Sabado guys, alas 6 ng hapon sa Pilipinas ang LS ko talaga. Ayan, punta kayo kasi yung karamihan sa mga supporter ko guys, yun ang oras ko talaga kaya ano. Baba mo yung bahay, tamsakan ko. Patamsak naman guys kay Shell Rojo. Punta ka gwapa sa LS ko sa Sabado at Linggo, alas 6 ng hapon sa Pilipinas time. Din sa amin dito sa is alas 11 ng umaga. Dan na po, host, RPTV man. Sige gwapa, thank you ha, salamat. Balikan ka niyan, babalikan ka niyan. Magbakas ka lang doon. Shell. Ito gwapa, naman, kasi baby pa yung bahay niya, saka si Baital Diary. Ay, hindi ko pala Si Baital Diary, Adel, anuhan mo, dikitan mo yung binababa ni Nightbot. Tapos na po sa'yo. Ayan, si Battle Diary sa kasi Chess Ara. Mga baby pambahay niyan. Padikit naman, bago ako mag-end, padikit naman gwapa. I-play kita mamaya pag Malaki na rin bahay pala ni Picnic. Mabuti pa kayo nag-picnic. Pwede na bang mag-picnic? Saan ka ba gwapa? Ay, taga Bicol nga din to si Donna May TV, tamsakdan. Ayan si Donna May. Ayan, malapit na kaya ako gwapang end. Thank you gwapa sa patamsak ha. Invite ko kayo at dikit sa'yo. Ayan, thank you so much din, Donna May. Salamat ha. Ayan. Guys, patamsak naman kay Shell Rojo guys. Ang kanyang premiere. Sige, sige host, puntahan ko po bahay niya. Ayan. Thank you gwapa ha. Salamat. Pa-support naman guys si Battle Diary sa si Chess Ara. Mga baby pa ang bahay. Si Kabayan, nadikitan nyo na. Si Kabayan, baby pa rin eh. Sana maka 50. Ayan, bago ako mag-end. Ayan, invite ko kayo guys ha. Invite ko kayo sa Sabado. Alas 6 ng hapon sa Pilipinas. Ayan, doon mahaba talagang LS ko. Nag-uote ako doon.
Pero siguro may mga kasunod na ako paghapon dahil lahat ng mga so for friends and so for organic na mga supporter ko is may nag-ELS na, may naghahabol ng WH. Donna May. Ang laki na ng bahay mo pala, ano, Shell Rojo. Monetize ka na ba? Shell, done to you. Ayan. 1,000. Monetize ka na, Shell Rojo? Hindi pa. 400 pa kulang. Okay, okay. Hindi pa po. Konti na lang. Konti na lang pala ang kulang mo. Sige, ano kita. May LS ka na, di ba? May LS ka? Sige, bigyan kita ng ano, ng konti. Makita mo naman yan doon sa ano. WH po host. Okay, okay. Oo, nagets ko na, gwapa. Nagets ko na. Sige, isdain nyo lang yung ano, yung nandyan na nakababa ni Nightbot, kung ano, please, pa ano naman, bago ako mag-end. Invite ko kayo. Shell Ro, punta ka sa LS ko para mabigyan kita din ng ano. Kunti na lang yan, kisang kimbot na lang yan. Nag-LS ka, di ba? Mabigyan kita ng ano. Sige po, dan po host. May TV. Sabado at Linggo, ano, Shell Rojo, para maano kita. Ma-support kita sa ano, ha? Para may maisda ka rin. Maraming ano, maraming maiisda doon. Sabado at Linggo talaga yung ano kong LS. Kaya lang nagpapa-entry kasi ako, kaya okay, Sabado po pwede. Ayan. Sige, sige. Alas 6 ng hapon sa Pilipinas. Dito sa amin alas 11. May work po kasi ako pag Sunday. Ayan, sige, sige, sige. Punta ka ng ano, ng Sabado. Good night, ate. Good night, Adventure, ha? Thank you so much, ha? Play kita ngayon. Isa lang ko kayo. Yung mga ano, na nandito. Ayan. Thank you so much, guys. See you on, ano, alas 10 PM pala dito. Saan ka ba, Shell? Saan ka ba? Alas 10. Shell, done to you. Pasokli. Ayan, si Donna. Saan ka ba, ano, Shell? Ayan. Alas 10. Ano kasi dito sa amin eh? Alas 11. No, alas 11 dito ng tanghali. Umaga, 11 AM. Tapos alas 6 ng hapon doon sa Pilipinas. Ng hapon, ang LS ko. Yan talagang consistent na LS ko talaga, guys. Kaya ano, pero nag-LS ako ng Tuesday saka Thursday dahil may pa-entry ako, kasi may grand raffle ako sa January 1. Saan ka ba, host? Andito ako sa ano, Madrid, Spain. Oo, Bicolana ka, Oragon din ako. Kaya nga, Oragon ka. 'Di ba Legazpi ka? Legazpi. Ayan, Rans, salamat din po, host, ha. See you po sa Saturday. Ayan, thank you, Rans, ha. Salamat. Thank you, ha. Salamat sa inyong lahat. Albay po. Okay, Albay. Saan ka sa Albay? Punta ka, ano, Shell. Para ano, tapos i-ano kita, Oragon ka pala, ilagay kita sa ano, sa GC namin. Ayan, pwede ka doon maglapag ng elves, pwede kang mag-ano, walang pressure doon. Doon nabalikan kita, basta may bakas ka, sabi ni Shell. Sige, opo, host. Ayan, i-ano ko yung ano ko, gwapa, wait lang. Yung FB ko, i-add mo ako ngayon na. I-ano kita para ano yan, ha? Kasi mas maraming kakilala, mas maraming magsusupport, guys. Pero hindi, walang pressure doon kasi may mga trabaho tayo. Ha? Mag-message ka lang kung hindi mo maano yung ano, ha? Si Edmondia nga, na-play ko yun eh. Na-play ko yung, nung, ano, nag-ELS na rin pala siya. Nag-play din kayo, host, doon. Screenshot ko, host. Pwede ka doon makipag-play to play, pero ano,
Puwede naman akong magbigay, nagbibigay naman ako, nagtutulong naman ako sa mga ano, kailangan. Hindi kailangan, hindi ayan. Basta ang importante guys ano, yung doon sa GC kasi, puwede kang makipag-ano doon, makipagkaibigan, support kasi ang ibig sabihin kasi ng ano, sa GC naman, puwede tayong mag-support kung talagang ano, para i-support din tayo, hindi lang tayo ang dapat i-support, 'di ba? Give and take lang, konting kimbot na lang hihihimunin na. Ay! Ayan, ang aking idol na si Bernie Sabordo. Ayan, okey lang ate. Uy, take your time, sleepwalk, ate. Ayan. Thank you naman, Idol Bernie Sabor. Mega love shoutout sa lahat. Uy, Idol, mag-out na kaya ako. Baba ko lang yun, guys, sa kanya. Hindi ko lang alam kung ano, baka may pasaway, pasaway si Nightbot. Hindi ko maano. Adel, KSA, sige po, Boss Lloyd Channel. Ayan. Tingnan natin guys. Ito guys, nag-ELS din 'to, marami din banana. Ayan, harang pa host. Harang pa. Paano naman guys, padikit naman. Puwede po ba akong sumali sa oo, Rans, add mo ako, Rans. I-aano kita, para marami doon. Kasi alam nyo, depende rin na rin kasi sa inyo. Kasi talagang magkakapatid kami, tugang kumbaga sa Bicol, tugang. Kasi sinusuport talaga namin kada isa doon sa amin. Pero depende rin sa inyo. Kasi kung isu-support ninyo sila, isu-support din kayo, talagang bibigyan kayo ng oras. Yun lang naman ang importante sa atin, kailangan mag-give and take. Good night sa lahat, sabi na matulog. Sige, sige idol. Ano, bye-bye. Good night idol. Tambay ko na lang 'to host para makabawi. No, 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 wag mo nang itambay. Wag mo nang itambay idol kasi mag-a-out na rin ako. Inaano ko lang ito. Add mo ako, Rans. Para mabigyan kita ng ano, ma-support kita. Puwede din po ako host. Sige, sige, sige. I-add ninyo ako i-add nyo ako para maano kita. Kasi mayroon kami mga bagong ano talagang, si Battle Diary nga kung nadikitan ninyo 'yan, bago lang 'yan sa amin talaga. Kahit na, dito na lang 'to. Idol, wag na kasi mag-a-out na rin ako. Nag-aano lang ako sa FB para mai-add ko 'tong mga ano. Thank you so much salamat talaga. Ayan, guys kung hindi niyo pa kadikit si Idol Bernie Sabordo, napaka-supportive niyan guys. Marami 'yan maiisda kayo doon. Bukas agahan ko na lang host. Hindi kasi TTH lang ano Idol, wag kang mag-alala. Kanina nandiyan si ano, si Idol Mel TV. Wag kang mag-alala, no problem sa akin. No, no, no. Kasi ano, ingat ka host palagi. Thank you, Shell, ha. I-add nyo na lang ako, guys, ha. Ayan, saan ka po? Ko kayo, binaba ko yung ano ko, bahay ko. Ayan, wait lang, ha. Isulat ko ano, Manambiday. Ay, naku, si Manambiday. Sisi, thank you, Sisi. Mag-out na kaya ako, Sisi. Ayan. Kasi nagpa-entry lang ako. See you sa ano, guys. See you sa Saturday, guys. Magkikita tayo. Ha? Thank you so much, ha. Salamat sa inyo. Bernie Sabor, puntahan kita mamaya. Andito pa lang, harang. Ayan. Ayan, guys. Bernie Dan, ayan. Guys, ano, dikitan nyo Bernie Sabordo. Si Manang Biday, pwede rin yan kasi ano, monetize channel na rin. Kung ano, manumanuhin nyo na lang, ha? Kasi mag-out na rin ako. Thank you so much sa inyong lahat. Ayan, sana ano, mayroon akong ipi-play ngayon kung yung mga nandito. Pagpasensyahan niyo na kung ano yun lang ang makakaya ko talaga. Kahit gusto ko lahat kayo maano. Marami kasi akong member guys na pini-play, lalong-lalo na yung mga hindi pa monetize. Talagang pigpa-priority kasi nahiya man akong ano, nag-member sila sa akin. Kailangan kong magtulong para mamuni sila. Ako po host. Ayan. Sige, sige, sige. Paki-add na lang ako guys 'pag ano sa FB. Tapos i-add ko kayo doon sa ano sa GC namin. Kasama namin 'yan si Boss Gloy Channel. Nandoon na rin si Manambiday. Kasi walang pressure doon guys. Walang pressure doon. Kung hindi ka makasupport dahil may trabaho ka, walang magagalit sa inyo. Kasi ayoko ng yung may pressure ba. Pero ako sa lahat ng ano, kung ano yung makakaya ko ibibigay ko sa inyo. Kahit talagang full tank na talaga yung trabaho saka talagang pagod pero andun ako. Ano pong name mo Adel, andun na Christy, Kuryoso Berakit, nandiyan. Adel, ayan, kung hindi niyo ako ma-add, mag-message kayo, ha? Mag-message kayo.
Kasi ano, minsan naka-private yan, eh, may mga stalker kasi. Ha? Para ma-add ko kayo sa GC. Nandoon si Boss Glod, si Manambiday. Marami kami doon. Pwede kayo magbaba ng premiere, pwede kayo magbaba ng ano, patamsak o ano, ha? Pero walang pressure doon, guys. Pwede kayo makipag-watch to watch yung mga hindi pa monetize doon. Kaya lang lahat nga may trabaho. Sinasabi ko sa inyo, may trabaho. Pero kung maaari, pwede kayo mag-support doon sa iba para i-support din kayo, ha? Ayan. More night na host, Burn. Ayan. Oo, matulog na 'to si Idol. Kanina nandiyan si ano, Idol Mel TV din. Pero alam ko naman ano, kasi nga ako din, antok na rin, eh, kasi kagabi din nag-overtime din kami ng RPTV dahil ano, may mga ginawa tapos na yung isang kapatid namin nag-LS din. Ayan, Philippine Islands Adventure may pupuntahan kami host. Till next time, bye for now. Bye sa lahat. Ayan, thank you so much ano Philippine Islands Adventure Milo USA. Thank you so much sis. Salamat. Ingat-ingat. Thank you ha sa time sa pagpunta. Galing kami sa kabila. Ah, ganun ba sis? Ang aga mo sis, Manambiday. Si Manambiday nga nag-LS ito, pero monetize na siya guys. Sinusupport ko din to guys bago ako matulog, naka-BJ out talaga ako. Mag-umpisa ako sa kanya, chat-chat. Nung unang-una, nag-uusap talaga kami, hindi ko talaga ano, as in ano, antok talaga. Pero naka-BJ ako pag nag-LS ito. Ayan, isip na po host, 2 AM na. Ayan guys, thank you so much ha, salamat. Thank you, salamat. Boss Gloys, thank you ha, salamat ha. Andyan si Boss Gloyd Channel guys. Ayan, Adel KSA, thank you. Chel Rojo, Manang Biday, thank you. Philippine Islands Adventure. Rans Lutong Bahay, Bernie Sabordo, ala, naka-BG pa talaga. Boss Gloyd Channel, ayan, natok na talaga ako guys. Ayan, thank you so much. Ayan, salamat sa patangsap nyo. Ayan, thank you. Salamat sa inyong lahat. Ala, dumami pa ata. 17, ano pa. Ayan, thank you guys. See you on Saturday. Boss Chloe, salamat ha. Salamat sa pag-antabay sa akin. Thank you ha. Mag-play ako sa inyo. Rafi, ala, si Rafi nandyan pa. Ayan, bye Rafi. Thank you. Ala, nandyan pa si... Ala, talaga. Ala, guys, mga naka-BJ ang mga ano ko, mga... Ano yan? Ayan, thank you so much ha. Salamat ha. Ayan, SM pala si SM. Nadikitan nyo ba si SM guys? Ayan, thank you so much ha. Salamat. Yung mga bago dito, anuhan, dikitan nyo yung nasa description ko na lahat ng mga members ko nandiyan. Ayan, thank you Manambiday. Thank you. Rafi, daanan kita. Si Rafi, taga Bicol din yan, Adel. Ayan, thank you ha. Salamat. Ayan, dito lang ako Oy, Rafi, thank you talaga ha. Salamat ha. Salamat. Thank you. Thank you ha. Salamat ha. Guys, thank you. Salamat ha. Ingat kayong lahat. Love you all. Thank you guys. Yung mga members ko dyan, thank you so much. Salamat sa tanan. Ayan. Okay, Adel. Ayan. Hasta mañana, Rans. Thank you. Thank you talaga sa inyong lahat. Bye-bye. Ingat kayong lahat. Salamat. Bye-bye. Ingat. Hasta mañana.